lagi mong mahalin. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling, at sa mga araw pang darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the seasons bright. Tiny tots with their eyes all aglow find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child
Namamasko sa piling mo, nahanap ko muli. La la la, la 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 la, la la. Puso ko'y nagdiriwang, ikaw na lang ang siyang kulang. Darararara ang tiyempo, ikaw ako, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko muli. La la la, la la la. A 24 na ng Disyembre, wala pa akong regalo. Ubos ang pera, butas ang bulsa, paano na to? Nalibot na ang bawat mall at shopping center, walang makitang pwedeng mahingi na libre. Minamahal ko, pagbigyan sana ako. Kung pwede lamang ang gagawin ko para sa'yo, sisindihan ko ng kandila ang buong Ayala. Bawat simbahan ako'y magpapamisa, buong Pilipinas bubuhusan ng saya at kanta para sa'yo. Nung dating Christmas, kahit papano meron akong regalo. Ngayon mahirap, maraming gastos, kapos pa ang sahod ko. O sana'y maintindihan mong aking kalagayan, ang ninanais lamang ay iyong kaligayahan. Labas sa gastos, lahat ay gagawin ko. Kung pwede lamang para sa Christmas, itong alay ko. Sasama kita sa simbang gabi at Noche Buena. Magkakaroling ako sa inyo hanggang umaga. Sa araw ng Pasko, ipapasyal kita sa Luneta.
at ninang, hahanapin ang mga kamag-anak na balikbayan. Lahat ng pasalubong nila, ibibigay ko sa'yo. Sisindihan ko ng kandila ang buong Ayala. Bawat simbahan, ako'y magpapamisa. Buong Pilipinas, tubuusan ng saya at kanta. Para sa'yo, para sa'yo, maligayang Pasko. Oy, pare, sabi nila, pag nakaharap ako, kamukha ko doon si Ninoy. Pag nakaside view naman ako, kamukha ko doon si Manuel Rojas. Ano kaya ibig sabihin nun? Siyempre lang pare, mukha kang pera. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito, baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at magdiwang pagkat sinilang na. Ang ari ng lahat, kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Ow! Bakit Papa, labas ko'y kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling manganap ka, lapit na ang Pasko. Bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Ow!
aking best friend.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kaya ka nagkakamali kasi palagi kang nagmamadali. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. The sound of bells at early dawn, like music from afar. Soft, gentle breeze, the world at peace, a solitary star. Those joyful hymns and warm hellos, the candy canes and colored bows, all these and love are memories of my Christmas past. Those wondrous toys for girls and boys, the cheer that Santa brings, that glorious tale of shepherd boys, of angels and of kings. A Christmas tree with lights aglow, some cotton snow and mistletoe, all these and love are memories of my Christmas past. Silver and gold, red and green, colors of a wonderful scene. Memories they keep returning, and I'm like a child again. If there's a place in time and space where Christmas past has gone, I'd surely try, if I could fly, to see that early dawn and share again that Christmas past with all those who have gone, but whose memories will forever live within my
shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angel voices, all night divine, all night when Christ was born, all night divine, all night divine. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. The thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angel voices, all night divine, all night when Christ was born, all night divine, all night IFM, aking best friend. You know Dasher and Dancer and Prancer and Vixen, Comet and Cupid and Donner and Blitzen. But do you recall the most famous reindeer of all? Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, with your nose so bright, won't you guide my sleigh?
So shout it out, ring, ring. Rudolph the red-nosed reindeer. You'll go down in history. Mr. Santa, bring me some toys. Bring Merry Christmas to all girls and boys. And every night I'll go to sleep singing and dream about the presents you'll be bringing. Santa, promise me please, give every reindeer a hug and a squeeze. I'll be good as good can be. Mr. Santa, don't forget me. Mr. Santa, dear old Saint Nick, be awful careful and please don't get sick. Put on your coat when breezes are blowing, and when you cross the street, look where you're going. Santa, I love you so. I hope you never get lost in the snow. Take your time when you unpack. Mr. Santa, don't hurry back. Mr. Santa, bring us some toys. Bring Merry Christmas to all girls and boys. And every night we'll go to sleep singing and dream about the presents you'll be bringing. Santa, promise us please, give every reindeer a hug and a squeeze. We'll be good as good can be. Mr. Santa, don't forget me. Mr. Santa, don't forget me. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tak-tak-tak, sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak-tak-tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak-tak-tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Naririnig nyo?
nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 6 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, vendámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito,
suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Azótame. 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 Best friend. Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all weekend. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating.
feel a thing. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go. No, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Pangit ka lalante, ibag ka ni. Paano to kasi numagana ak? Paano ipatay mo ni? Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, ma-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:14 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero!
Ay, sa umaga! At syempre, best friend, partner kong partner ang labanan kasi nga eto ha, kasama na nila, best friend Ella Lambinera. At best friend Dado Cancionero. At ngayong araw, walang pasok. Tama ka dyan. Uy, malapiesta to sa mga best friend natin, lalo na dyan sa may San Carlos, di ba? Bakit? Dahil nga naman best friend, tagarian lang naman, di ba? Yung isineselebrate natin ngayong araw na ito. Alam mo, ano yan, good news yan para sa lahat kasi yung mga iba, hindi pa tapos maglaba, yung mga iba, inuwi yung mga paperworks nila nang sa gayon, makaarangkada sila pagsapit ng November 14 kasi meron na tayong pasok bukas. Uy, hindi ito sa mga best friend natin sa mga hindi po nakakaalam, ulitin lamang po natin Eugenio Perez Day po ngayon. Ayan! No, kasi arong best friend, basta la holiday kwanda. Basta hindi na nila inaalam. Walang pasok. Kung ano yung dahilan. At alam nyo ba, etong si Eugenio Perez, best friend, eto ay isang tawag dito, legislator best friend na wala tayo, na nag-contribute ng passage sa BEL at syempre yung Trade Act at Parity Rights Amendment sa ating Constitution. Isa siyang, anong tawag dito? Isa siyang, yung pride ng Pangasinan na best friend Dado Cancionero. Kasi siya rin ang pinakaunang Pangasinan speaker, di ba? Speaker of the House. Oo. Nako. Pero alam mo best friend ito isa pang dyan. Dati itong araw na to best friend is sineselebrate as Pangasinan Day. Di ba? Dati sinasabi itong Pangasinan Day. Pero ayan nga, dahil nga sa pinag-aralang mabuti ng dati nating gobernador na si dating Governor Amado Espino Jr. Yan, lumabas na ito pala ay Eugenio Perez Day. Ayun. At ang Pangasinan Day ay sa March ba yun? Not mistaken, April ata, March. Pero eto ulitin natin, eto yung araw na pag-commemorate po ng birth anniversary po ni late speaker Eugenio Perez, mga best friend. Kaya naman kung hindi mo alam, ibidam ladita na ibagam, Perez Day natin, katon kiyan. Diba? Gagawan mo. At syempre, mga best friend, dito naman tayo sa sa buong Pilipinas. Dahil nga, eto na, bobongga na ang Asian Summit 2017. Etong si Canadian Prime Minister Justin Trudeau, bumisita sa Tondo, Manila at dumaan sa isang fast food chain kahapon na pinagkaguluhan ng maraming Pilipino. Uy, wag ka itong si Prime Minister, talaga namang kinilig yung mga tao sa kanya para daw siyang celebrity. Kung celebrity. Ako personally, kinikilig ako sa kanya. Order pa ng chicken. Ano ba? Sapat ka na. Ganon. Okay na yung chicken. Huwag na yung chicken ng iba. Grabe siya. At eto matagal na kasi mga best friend, etong si Trudeau na nagbibigay suporta sa Pilipinas. At eto, bumisita siya sa Likhaan Center for Women's Health na clinic na 2 taon nang pinopondohan po ng Canada. At pagkatapos noon, dumaan sa isang fast food at nagpakuha ng larawan sa mga staff at customer doon. Ala, grabe naman. Uy, best friend speaking of ASEAN din, di ba? ASEAN Summit. Best friend inaasahan nga po na sa mga darating na panahon, itataas pa po ang ating ekonomiya, di ba? Mag-improve ang ating ekonomiya. Dahil nga po, dahil tumaas din po ang trust rate ng iba't ibang mga bansa sa ating Pangulong Rodrigo Duterte. Which is good news dahil nakaamba na nga po na magkaroon at dumami pa ang mga establishmento at business dito po sa Pilipinas. More business, ibig sabihin mas maraming trabaho. Diba? At syempre, hindi na tayo lagi magrereklamo na wala ka namang mahanap na trabaho dito. Ganon. At eto pa, mga best friend, panibagong dagdag singaw sa petrolyo ngayong linggo. Tataas na naman mga best friend ng bonggang-bongga. Asahan na po ang oil price hike ngayong papasok na linggo sa datos po ng DOE o kaya naman na Department of Energy. Posibleng tumaas po ang presyo ng ating gasolina, kerosene ng 0.95 kada litro hanggang 0.55 naman kada litro ng diesel. At maaari naman magbago ang aktual na presyo mga best friend. Depende po yan sa cut-off ng transaksyon. At ito na po ang ika-4 na sunod na pagtatapos
pagtaas ng presyo ng petrol sa bansa mula noong October 16, mga best friend. Yun naman. Eto best friend ito naman, balita natin. Isang LPA na binabantayan kahapon na nasa Jensan ay ganap na nalusaw. Ngunit mayroon pang isang low pressure area na binabantayan na nahuling namataan sa Hilaga at Hilagang Silangan sa may Puerto Princesa sa Palawan. Asahan ng maaliwala sa panahon na may mga pulupulong pag-ulan. Dito yan na best friend. Oo, dito sa atin. Kaya naman sa mga nagbabalak mag-getaway, extended ang kanilang pahinga day. Go! Nainggit ako. Kaya nga, di ba? Ang haba nung nila? Weekend nila. True, lale. Pero gamitin mo yan, best friend. Yung weekend mo, gamitin mo sa mas makabuluhang bagay. Tama ka dyan. Katulad nito, speaking of makabuluhang bagay, dami nag-text sa atin. Ay na, kawayang konti. Oo, mamaya mga best friend, ipagpatuloy nyo lang po yung pag-text sa amin dahil babanatan namin yan sa aming pagbabalik sa aming iText line, that is 0949-614-0306. And also sa amin naman pong Facebook, IFM Dagupan. Mga best friend, idire-diretso ang pagtutok sa pinakamakulit sa umaga, programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. She's just a girl and she's on fire, hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire, filled with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head in the clouds and she's not backing down. This girl is on fire.
fire. IFM ay aking best friend. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. It's gonna be fine. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. IFM ay aking best friend. Han? Han? Anong ulam natin? Andyan sa mesa, bumili ka. Oh? Han, sardinas na nandito eh. Ano bang pipiliin ko?
Pumili ka kung kakain ka o magre-reklamo ka. Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, RobiKids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-RobiKids. Carbocysteine is the generic name of RobiKids. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:34 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Shark
shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end. I'm feeling sexy and free, like glitter's raining on me. You're like a shot of pure gold. I think I'm about to explode. I can taste the tension like a cloud of smoke in the air. Now I'm breathing like I'm running 'cause you're taking me there. Don't you know? You spin me out of control. We can do this all night. Damn, this love is getting tight. Baby, come on. Booming like a bass drum, sparking up a rhythm. Baby, come on. Until the sunlight. Make this dream the best I've ever known. Dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Every second is a highlight. When we touch, don't ever let me go. Dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. You got me losing my mind. My heart beats out of time. I'm seeing Hollywood stars. You strum me like a guitar. I can taste the tension like a cloud of smoke in the air. Now I'm breathing like I'm running 'cause you're taking me there. Don't you know? You spin me out of control. We can do this all night. Damn, this love is getting tight. Baby, come on. Booming like a bass drum, sparking up a rhythm. Baby, come on. Until the sunlight. Make this dream the best I've ever known. Dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Every second is a highlight. When we touch, don't ever let me go. Dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Me feeling so right. Oh baby, baby, dancing in the moonlight. Oh baby, baby, got me feeling so right. Oh baby, baby, dancing in the moonlight. Oh baby, baby, got me feeling so right. Oh baby, baby, dancing in the moonlight. Oh baby, baby, got me feeling so right. Oh baby, baby, ooh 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 ooh. Until the sunlight. Make this dream the best I've ever known. Dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Every second is a highlight. When we touch, don't ever let me go. Dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. IFM, ay aking best friend.
Young Money, Young Money, Young Money, Young Money, Young Money, Young Money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it be. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm the Filipino. How your wife in these thoughts? You don't get wins for that. I'm having another good year. We don't get blimps for that. Gang still call. We don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I Katie's 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shoes slapping like dude did LeBron. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young Money, Swalla la la. Jay-Z. Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, nasa iyo pa rin ang huling halakhak. Yun nga lang, matagal pa yun. Tiis-tiis muna sa ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunk, choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy.
Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Pang-sampung kumain, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ng alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 6:48 na. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Nagbabalik po ang programang Ay sa Umaga. Mga best, eto na ha. Talaga namang feeling ko makakarami tayo, best friend Dado Cancionero, dahil sa maraming nag-text sa ating text line. Unahin na natin galing kay Ren Sky. Good morning, programang Ay sa Umaga. Pabati naman po mga may birthday ngayon sila Auntie Linlin Pasawa Gordoves at si Boss EJ Pasawa ng Barimang Aldan. Yun lamang po, best friend. Salamat. Ayan, ibatiin ko rin si Juliet Genato Carranza. Ayan, good morning daw. Hello, good morning! Hashtag IFM ang best friend ko. Hashtag Ay sa Umaga. Good morning mga DJ. Batiin daw natin silang mag-asawa na nagkakape si Eddie My Love. Hala! Kumakain ng pancet from Mama Angie of Landas, Pangaldan. Ayun. Eddie My Love. Good So AM sweet. po, ma'am. Ay, ano pala to, ano? Yun na yun. Pakibati yung asawa ko na nagpiprito ng tuyo. Kasi ang sarap. Na si Josepina Ramos at yung anak ko
na si Joed Ramos. Pamangkin ko na si RJ Orzua, galing kay Benong Ramos, taga San Carlos. Hello! Magandang umaga po mga best friends natin. At syempre kaya ni Shella Soriano na gising na at nakatutok sa atin. Uy, pati na rin natin sila dyan sa may gagasangan. Ayan, si Jericho Quinto. Ayan, tsaka ano pa, sa tropa kong nagtatampo na si Chris Balix. Pasalang naman po ako ng Remember Me at sorry na. Maraming salamat, Lodi. Galing sampulan mo naman siya. Remember Me. Remember Me. Grabe alam mo, masakit sa lalamunan yun. Alam mo, kaya nga kaya nga bilib na bilib ako sa mga singers noon kasi kakaiba yung boses talaga nila, best friend Dado Cancionero. Very unique, diba? Maraming variant ng boses noon. Tapos may pang maliit. Dati meron pang comedian na singer eh. Ngayon wala na, puro na malungkot yung mga kanta. Di ba puro dramatic lahat ng kanta ngayon? Oo nga eh. Kapag yun ay tumutugtog, lahat na tawag doon, alam mo yun, hugot na lang. Kung dati, kaskasan ng lalamunan. Ngayon naman, paubusan ng hininga. Hasesha Papayo. Oo nga, bakit kaya ganun, no? Ewan ko, lahat sila pinahirapan na sarili. Pero alam mo, idol ko rin yung ganyan, yung kahabaan ng hininga. Hindi kasi saan kaya kanila hinuhugot yung kaya nga, hindi ko. Hiningang yan. Ako hirap na hirap nga ako eh. Parang may host sa likuran na nakakabit, no? Uy, trending yan ngayon ha. Yung kanta na maraming hininga. Bakit? Oo. Uy, hindi lang yun ang trending ngayon. Ano pa? Trending din yung mga taong sinasayawan yung kung taga saan sila. Tete, taga saan ka? Tete, taga saan ka? Tapos sasayaw show. Tapos sasayaw, no? Ang galing. Meron daw pambato ang Pangasinan at ang kanta niya doon yung yung sinayaw niya, yung Manlabir ka, matalangatan ka. Kaya yun ang pambato nating mga taga Pangasinan doon sa Tete, taga saan ka? Tete, taga saan ka? Tete, taga saan ka? Hindi kasi nakakatuwa doon na merong sumayaw from Pampanga, from anong tawag doon, iba't ibang place, Quezon. Pambato talaga kung pambato, no? Oo, ikaw Dado, gagawin mo ba yon? Pwede, why not, diba? Kuya, taga saan ka? Tapos anong tugtog, best friend Dado Cancionero ang sasawin mo? Pwede siguro yung tingnan ko mamaya, tingin ako. Uy, gawa ka! Abangan nyo yung niya, ha? Ay, gagawa ka rin, di ba? Grabe ka sa akin. Gagawa ka rin, di ba? Tignan natin yung mga ibang mga best friends natin dyan na i-dare pa yung mga iba na gumawa ng challenge na yan. Ayan, dare natin sila. Tama. Napasubo yata ako. Alam mo Di ba, maaga pa naman. Ano pa ba ang trending ngayon na best friend Dado Cancionero? Naku, best friend, ano pa ba? Yung kay Yung kay? Ann. Yung kay Ann Curtis. Trending yun ngayon eh. Napakasimple actually yung niya, yung kasal niya. Masaya lang. Tama. Alam mo kasi mostly sa mga napupunta nating kasal, no? Hindi sa medyo stressful siya yung dating. Kasi, 'di ba, ito naman bisitang mga to, pagkatapos kumain, umaalis. Oo, gano'n naman eh, di ba? Pag handaan dito sa atin, parang hindi sila interesado minsan sa program. Di ba? Uy, huwag nyo naman ipahalata, di ba, best? Na pagkain lang talaga yung pinunta nyo. Maki-join naman kayo dun sa program na inihandaan nitong mag-asawa na ite. Pinaghirapan din nila yan. Tama. Etong si Ann, marami ang natuwa dahil napakasimple lang mga best friend ng kanyang kasal. Yung kanyang damit is gawa ng isang Filipina designer na si Monique Luelier. Uy, actually pati yung kanyang makeup is very simple lang. Oo nga, no? Alam mo, i-compare mo dun sa mga kasi yung mga nausong kinasal nitong mga nakaraan, sobrang makapag-makeup, di ba? Tapal kung tapal, ewan ko kung arena ba yung tinapal dun sa mukha. Kulang na lang parang yung ansakit. Ay, lalagay na sa Bilo-bilo ba yun? Kanin. Parang ganun.
Diba? Tapos talagang matindi. Kung kakaiba, matindi yung transformation. Pero yung sa kanya, simple lang. Tama ka litaw dyan. Na litaw yung ganda niya. Naka-boots pa nga siya eh. Tama. Pero maganda rin yung pinagaganapan ng kanyang kasal sa Queenstown, New Zealand. Napakaganda nung kasal niya. Tapos, kakaiba siya. Pag dito mo ginanap siguro yun, ay, to, kita, liwatan, anak ko, ang muta gagawa na untan. Aki wala, aso tutay cake ko. O yung cake pa niya, ang ganda. Aso. Oo, kaya naman sa mga best friends natin dyan na na-inspire nitong si Ann Curtis. Mamayang konti, ano? Ann Curtis, Yusuf. Yusuf na, ayaw nga pala, Yusuf na siya. Mamaya, ano na siya ni Solen, no? Sister na sila. Maya mga best friend, pag-uusapan pa natin yan, ha? Kaya naman kailangan mo lang kumapit at syempre sa ating pagbabalik, ang ating anlibatian. Susunod na yan. Ang kailangan mo lang gawin, tawagan kami sa aming mga numero. 0949-614-0306 0919-411-7714 or 0915-577-52283 Landline 6322255. Pasadaan nyo rin po ang aming official website rmn.ph, mga best friend. Mga maiinit na balita nandyan din at syempre maya-maya lamang maririnig nila ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kaya naman mga best friend, wala nang iwanan dahil kasama nyo na best friend Dato Cancionero. At syempre best friend Lambingera, dito lamang sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibig.
ikaw lamang ang aking ibigin. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, sumagal po ng Lunes, mga kasama yung mga radyoman. Ako si Buddy Oberas. At ngayon po ay Nobyembre at 13 na ho. Ako naman po si Radyoman Ronnie Ramos. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live nationwide kasama lahat ng RMN station sa inyong mga radyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din po tayo sa WRMN New York, USA at sa Facebook, RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Welcome back, Radyoman Ronnie. At dalawang low pressure area yung sumulubong sa'yo. Binabantayan natin ngayon. Pero isa, ang sabi kanina, natunan na daw yung isa. Ayun, buti naman. At una nga ay nasa General Santos City at nalusaw habang ito'y ang isa naman ay namataan sa laing 90 kilometro sa Hilaga ng Puerto Princesa City. Sumilong sa underground river sa Palawan dahil magiging maulan sa buong isla. Kaya ganun pa man, magbaon din po ng payong sa papasyal sa Monte Cueva sa Leyte dahil may mahihinang pagulan sa Eastern Visayas. Pwede po mag-selfie magkagayunmaan sa Fort Pilar sa Zamboanga pero may mahihinang pagulan pa rin sa Mindanao. Magtumbling sa haba ng traffic at matraffic na kahabaan ng EDSA dahil perfect weather sa Metro Manila at Luzon. Mga kasama, ang temperatura po sa mga paunay syudad sa Metro Manila ay 26 degrees. Sa Metro Cebu, 26 degrees din po. At sa Metro Davao, 24 degrees. Mas malamig, ha? Malamig. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sumentro po sa pagkakaisa, naging talumpati ni Paulong Rodrigo Duterte sa ASEAN Gala Dinner. Ayon sa Pangulo, natili ang pagkakaisa sa mga ASEAN member countries at mga dialogue partners dito dahil sa mga hangarin at mitiin para sa mas matatag na samahan. The gains that ASEAN has achieved over the years under your leadership, the former presidency, particularly their work and efforts toward the realization of the rules-based, people-oriented community. Ilan sa mga dumalo sa dinner, sina US President Donald Trump, Canadian Prime Minister Justin Trudeau, Russian Prime Minister Dmitry Medvedev at United Nations Secretary General Antonio Gutierrez at Chinese Premier Li Qiangyuan. Wala naman po kagabi si VP Leni Robredo dahil hindi umano ito pinadalhan ng imbitasyon ng Malacanang. Samantala, maasa naman si Pangulong Rodrigo Duterte na magiging makabuluhan ang mga nagaganap na pulong o ang magaganap na mga pagpupulong ngayong araw sa unang araw ng pagdaraos ng Marang ASEAN Summit. Alamin natin ang detalye ng baliting yan mula kay Radyoman Deo de Guzman. Umaasa nga si Pangulong Rodrigo Duterte na magiging malaman ang mga nakapilang pulong ngayong unang araw ng pagsisimula ng 31st Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Summit. Ayon si Pangulong Duterte, aabangan niya ang mga nakabuluhan at malalamang sa pagtulong sa mga leaders ng mga bansang miyembro ng ASEAN at mga dialogue partners nito. Mamayang alas 9 ng umaga, inaasahan ang formal na pagsisimula ng ASEAN Summit na gadalawan ng may 2 state leaders. Ilan lamang sa mga inaasahang pag-uusapan ay ang paglaban sa violent extremism, cybercrime, malnutrition, pati na rin ang protection of the rights of ASEAN migrant workers, pati na ang pagpapaganda ng ASEAN external relations. Sinabi ni Pangulong Duterte na bilang founding member ng ASEAN ay nakita at nakapag-ambag ang Pilipinas sa mga tagumpay ng ASEAN bilang isang rehiyon at isang buhay na organisasyon. Nangako naman si Pangulong Duterte na makikita ang Pilipinas sa pagsusulong ng mga pangunahing layunin ng ASEAN na pagpapalakas ng economic integration sa rehiyon, pagbuo ng iisang pagkakakilanlan o identity habang pinagsitibay ang uniqueness ng bawat isang bansa. Para sa DZSL 558 ASEAN Summit Special Coverage, ito ang iyong Radyoman Deo de Guzman, Tatak RMN.
ASEAN 2017, the DZXL Special Coverage. Yun po mga ASEAN Economic Minister ay puspusan ang trabaho sa kanilang external partnership. Para sa detalye, si Radjuman Silvestre Labay. Doble kayod ngayon ang ginagawa ng bawat bansang kasapi ng Asian Economic Ministers upang mapaigting pa ang kanilang external partnership. Ito ang binigyang diin ni DTI Secretary Ramon Lopez sa isinagawang preparatory meeting ng Asian Economic Minister meeting sa Marriott Hotel. Ayon kay Lopez, ilan sa kanilang mga kailangang bigyang pansin ay ang mapaigting ang kasalukuyang Free Trade Agreements o FTAs, makumpleto ang nagpapatuloy na negosasyon sa Free Trade Agreements sa kabila ng pagkakaroon ng mga bagong kasapi at mapalakas ang Economic Cooperation Mechanism. Dagdag pa ni Lopez na marami pang kinakailangang gawin ang bawat miyembro ng Asian Economic Ministers upang matiyak na mapanatiling nasa tamang direksyon ang tinatahak nito. Paliwanag ni Lopez, ang Asian Economic Minister meeting ay isa sa mga bahagi ng 31st Asian Summit and related summit. Para sa 31st Asian Summit 2017, Radjuman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tata, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, naniniwala naman ang political analyst na si Professor Ramon Casiple na malaking tulong ang ASEAN Summit sa pagresolba ng mga problema na kinakaharap ng mga bansang miyembro nito. Sa panayam ng RMN kay Professor Ramon Casiple, bukod sa pagpapalago ng ekonomiya ng bawat bansa, natalakay na rin dito ang ilang usaping pampolitikal at seguridad. Isa na yung violent extremism. So yung Marawi ang example niyan, ano? Kasi ang danger ng Marawi hindi lamang sa atin, sa lahat ng mga katabing bansa na may mga ganyang klaseng organisasyon din, gaya ng Indonesia, Malaysia, no? Even Singapore, Thailand din, ay may interest yan na magkaroon ng tulungan. Sinabi rin ni Casiple, magandang pagkakataon ito para isulong ng ASEAN ang pagkakaroon ng iisang sistema ng kalakalan at batas tulad ng European Union. Pero aminado si Casiple na hindi pa handa ang ilang miyembro ng business sector ng bansa para dito. Frankly, sa ngayon, maraming mga kumpanya natin, lalo na yung mga domestic lang ngayon, ay hindi handa. Malaki pang papel ng gobyerno dito para ayusin na makapasok dahil sa ganyang arrangement. Dagdag pa ni Casiple, magkakaroon din ng kasunduan na mga ngalaga sa kapakanan ng mga migrant workers. Sa tulong din ng ASEAN, mabubuo ang Code of Conduct para sa mga bansang may territorial claim sa South China Sea. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Mga kasama, irerekomenda ng MMDA at LTFRB ang pagsuspindi ng lisensya na aktres na si Maria Isabel Lopez. Sa interview ng RMN kay spokesperson Celine Pialago, inaalam na nila ngayon kung saang ruta dumaan ang sasakyan ni Lopez. Anya, inaasahan pong matatapos ang investigasyon bago matapos ang ASEAN Summit. Sa din the video, posible nung pumasok siya sa may Robinson's Gallery. Check ho natin yun at ibibigay ho natin sa LTO. At ang LTO ho nag-commit sa atin na gagawin ho nila kaagad ng action nila. Dagdag pa ni Pialago na hindi dapat yan ginawa ni Lopez, lalo't isa siyang kilalang artista. So yung pag-flaunt ho on her social media, in her wrongdoing, is a no-no. The mere fact that she's a beauty queen supposed to represent the country. Humingi naman po ng pamanhin na aktres sa tigilid na 3 oras na kasi siyang naiipit sa traffic at kinakailangan niya magmandali dahil sa call of nature. Although alam ko naman na maraming nagalit, naging insensitive sila, pero as human nature, talagang nature talaga ng tao na yung to survive, you'll also have to do it. At hindi lang naman ako, ang dami namin. Gayunman, tiniya po ni Lopez na nakanda siyang harapin anumang parusa sa kanya naging paglabag. Iginit naman ni Pangulong Rodrigo Duterte na mas makabubuting hindi na muna galawin ang usapin sa South China Sea sa ASEAN Business and Investment Summit. Ayon sa Pangulo, mas makabubuting hindi na muna maging agresibo ang Pilipinas sa naturang usapin. May ilan na niyang mainitin ang ulo na gusto nang makipaggiyera at kumprontahin ng China hindi lang sa South China Sea kundi maging sa iba pang issue. Pero giit ng Pangulo, hindi kakayanin ng Pilipinas ang makipaggiyera sa China. Pamamahala po sa war on drugs, posible ibalik ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Philippine National Police.
Ayon sa Pangulo, ito kung hindi mapipigilan ng PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency ang pagtaas ng kaso sa droga sa bansa. Bukod sa usapin po ng droga, tinagdi ni Duterte na ipagpapatuloy ng kanyang administrasyon ang giyera kontra katiwalian. Longest time I haven't had any talk with the PDEA. Titignan ko lang kung tataas. Pagka tataas, babalik ang pulis. Pag magbalik ang pulis, yun ang trabaho nila. Destroy the drug syndicate. Si Paulong Rodrigo Duterte. RMN News, the sound of the nation. Report. Samantala, Subic Town Mayor Jeff Kong-hun itinangging kabilang siya sa mga darko politicians. Alamin natin ang detalye na balitang yan mula kay Mike Sigaran ng RMN Bataan. Kinondena ni Subic Town Mayor Jefferson Konggun ang pagkakadawit ng kanyang pangalan sa listahan ng mga inalisan ng police power hinggil sa usapin ng narco-politics sa ipinalabas na resolusyon ng National Police Commission itong nagdaang October 30, 2017 kabilang sa listahan si Konggun kasama ang isang gobernador at 17 pang alkalde na iniugnay sa issue ng droga dahilan upang alisin sa kanilang kapangyarihan ang pamamahala sa kapulisan. Dahilan ni Mayor Konggun simula umano ng mapabalitang lalaban siya sa mas mataas na posisyon sa Zambales ay kabi-kabila aniya ang paninira ng kanyang mga kalaban sa politika. Aniya iaapila nila sa Malacanang ang isyong ito laban sa kanilang pamilya. Ang lokal na impila sa bayan ng Subic ay nabigyan ng award noong Agosto 2016 bilang numero 1 sa implementasyon ng Oplan Double Barrel sa MPS Class B level. Kasama sa Subic Zambales, Radyoman Mike Sigaral ng DCXL 558 Tatak, Armin. Samantala, isang sundalo sa Iligan, patay naman mga kasama sa ambush. Para sa detalye, si Radyoman Giner Cabanday ng RMN Iligan. Patay ang isang sundalong miyembro ng 4th Mechanized Infantry Battalion sa lungsod ng Iligan. Ito ay matapos inambush ng pinaghihinalaang miyembro ng NPA sa isang sitio sa barangay Rugungon sa Iligan City. Ayon sa report ng Iligan City Police Office sa pamamagitan ni Police Senior Superintendent Leonie Roygang, City Director ng Kapulisan, na bandang alas 9 kahapon ng umaga sa barangay Rugungon nang magpatrolya ang isang team ng sundalo sa natulang lugar ay bigla na lamang silang pinaputukan ng mga hindi kilalang suspect. Killed in action ang sundalong si Technical Sergeant Andal, samantalang sugatan na kasama nitong si Corporal Pamplona. Sa ngayon ay patuloy pang inalam at inimbestigahan ng otoridad kung sino ang responsableng grupo sa pang-ambush na nangyayari. Kauban mo sa DXIC Iligan, Radyoman Giner Cabanday, Tatak, RMN. Isa naman ang patay at isang sugatan sa bakbakan ng dalawang armadong grupo sa Batalan, North Cotabato. At detalye na balitang yan mula kay Radyoman Aber Sinsuwat ng RMN Cotabato. Isa, rido o alitan ng dalawang pamilya ang sinasabing naging ugat ng kaguluhan. Yan ng report, Amir Sinsuwat, ang inyong radyoman ng DXMY RMN Cotabato. Ang gobyerno po na Negros Occidental nagbigay ng financial assistance sa sumukong mga rebuilding NPA. Para sa detalye, si Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. Walang dating miyembro ng Rebuilding New People's Army ang tumanggap ng 15,000 pesos financial assistance sa bawat isa sa ilalim ng Comprehensive Local Integration Program ng Department of Interior and Local Government. Pinangunahan ni Negros Occidental Governor Alfredo Marin Jr. at Colonel Eliezer Rosanyas ng 303rd Infantry Brigade. Ang distribution ang maito'y sa ilalim rin sa livelihood program training bago makatanggap ng 50,000 pesos bawat isa. Panawagan rin ni Rosanyas sa iba pang mga rebelde na nasa bukid na bumalik na sa susyudad at mamuhay ng normal. Kaupod mo sa DYH B. Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak, RMN. Tindig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News. Sports News. Ipinabalas ng De La Salle Green Archers ang kanilang mahigpit na depensa matapos na dungisan ang record ng Ateneo Blue Eagles sa huling game ng elimination round ng UAAP Season 18 Men's Basketball Tournament. Kumamada ng 10-point run ang La Salle sa huling 2 minutes at 21 seconds ng laro, dahilan para manalo sila sa score na 79-76 at malasap ng Ateneo ang unang talo na may 13-1 win-loss record. Dahil ito hindi na magkakaroon pa ng step ladder match sa semifinals kung saan maghaharap ang Ateneo at FAU habang makakalaban ng La Salle ang Adamson. Nanguna naman sa Archers si Ben Mabala na may 28 points habang 21 points naman ang sa teammate niya na si Richie Rivero.
Balita sa Ibayong Dagat. Umabot po makasama sa 6 ang patay matapos tumama ang 7.3 magnitude na lindol sa Halabja City. Ito'y sa border ng Iraq at Iran. 4 na nasawi. Rajman Ronnie sa bayan ng Darbandikan habang 2 namatay sa Kasir Ishirin City. Sa datos po ng US Geological Survey, ang central lindol ay 350 kilometers hilaga ng Baghdad. Mga taga Iloilo! Susunod na po ang programa na RMN News Diretso Balitang Metro Iloilo kasama sina Radyoman Regan Arlos at Maggie Maliriado. Sama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita ang inyong Radyoman ako si Buddy Oberas. At ako naman po si Radyoman Ronnie Ramos. At sumay nyo ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Say kwanto apatirani, balat sa kilab at lasundo ka. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. ASEAN member states and dialogue partners come together to strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this November. ASEAN 2017, partnering for change, engaging the world. Know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power, windows, and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's Anong oras na? Ay, 7:21 na. That time check was brought to you by White Rose.
Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful life, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. IFM, ay aking best friend. Mula nang makilala ka, lagi na lamang naiisip ka. Ang iyong ganda'y naiisip
Naka-experience po tayo na engine failure at konting turbulence. Maaari po tayo mag-crash. Ma'am, paupuin niyo po yung lasing. Ay, di po pwede. Bakit po? Yan po yung pilot. Ayan! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Sarap, sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law.
Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. ASEAN, a catalyst for positive change. Sharing new solutions and technologies to improve lives of ASEAN citizens. Again, we unite ASEAN member states together with the dialogue partners for the 31st ASEAN Summit and related summits this November. Get involved and know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Alam mo, best friend Dado Cancionero, isang masarap na feeling yung mapangiti ka ng isang tao na talaga naman pagkasabi ng pangalan mo is, alam mo yun? Wala na, happiness na agad. Ba't tawa ka ng tawa? Ay, kasi huminga ka talaga ng malalim, no? Kasama yun. Ano ba nung hininga? Kasama yun. Kasama ba? Hindi, pero totoo yan. Alam mo kasi, best friend, pagka nababati, nasasabihan ka, di ba? Nababati ka, nag-greet ka sa umaga. Nakaka-good vibes yun. At isa yun sa mga nakakatulong sa'yo para ma-attain mo yung pinaka-positive vibes na hinahangan mo sa buhay, di ba? Kaya naman sa mga best friends natin dyan, ano pang ginagawa mo? Tawag na at pakipagkulitan sa atin sa ating landline. Batiin ang mga gusto mong batian. 0914117714 or 0915-5775-283. Text line 0949-614-0306. Ayun, meron tayo dyan. Hello? Magandang umaga, pangalan natin. Ano daw? Jomel! Jomel, sino bang babatiin mo dyan? Taong po yung kaibigan po na kainuman ko kagabi. Wow! Kainuman mo ikaw tagay Wala na ba? Damihan mo naman. Binabati ko po yung mga family friends. Hindi ko mag-request ko ya. Ano yun? Siya. Di ka namin pag-gets. Baby Shark ba yan? Dito, you're so beautiful po. You're so beautiful. You're so beautiful. Yun ba yun? Yun nga yun eh. Sabi ko sa'yo, yun eh. Huwag kang mag-alala. Later ha. Sige, thank Salamat! you. Medyo burarog. Kaya nga, nasa kaya siya? Meron ba dyan? Best meron dito, wala dyan sa Ikondo dyan. Good morning, Ate Ella, Kuya Dado. Pabati naman po kami dito sa Santa Barbara na si Paeng, tas si Alips, tas si Maka, si Jojo, at si Jomar Talibao. Ayan, maraming salamat. Galing kay Kyle Calbota sa Aray, pinsan ko Singkit Abad, family taga Bulinaw. Ayan. Thank you! Hello! Magandang umaga! Pangalan? Ayun! Pot. Hashtag IFM mga best friend ko. Good morning mga best friend. Happy Monday, Kuya Dado at Ella Lambingera. Batiin daw natin si baby Aaron na nasa hospital ngayon. Naka-confine daw. Ay, pagaling. Hello? Hello, Ate Ella. Good morning! Pangalan? Good morning. Anong pangalan, Bes?
Aileen po. Aileen! Aileen o Lin? Lin. Aileen. Sige. Sino ba babatiin natin? Binabati ko po yung mga kaibigan ko. Aha. Sila Best po Gemaline, Sir Kenji Sol, Ellen De Vera, W. Santos, Jomar Peralta. Dami listahan Sa lahat na lang po, Ate Ella ng kasamahan ko ng kapisanan ng Friends on Air. Uy! Pwede ba maki-friends dyan? Pwede mo, Kapisanan. Sige. Maraming salamat. Pwede sa Ate Ella. Anong kanta? Eternalin. Eternally? Di ba cemetery? Eternal Flame. Eternal Flame. Sige. Maraming salamat, best friend. Yaman, si Koto Jai. Good morning po. Palambing naman po yung mga lasinggero dito sa amin sa Agalara. Unsa sa waya uniinom sa Nagaw San Labi uniinom ira. Asikaso yung best friend kakabuasan dapat danom o kape so iinuman nyo aliwan alak. Dati ko mo. Hello, good morning. Pangalan? Good morning, Ate Ella. Good morning. Siya kayo magkikindya. Ito nate. Ngaran nyo? Gemaline, Ate Ella. Gemaline. Uy, dagupan. Ino ka dagupan? Jod Bunuan. Bunuan. Ang angkila? Kamusta may diet eh? Maasin eh. Oo, maasin din siya. Maasin din siya. Matabang na kuno. Matabang na. Kita niyo yung asukal. Akin to. Yung iinuman paano nabato kayo? Siya, Gemaline na Bunuan. Sino ba nais dati batiin dyan? Gang? Ellen De Vera, W. Santos, Lori ng Lingayen. And then sa lahat ng kasama namin sa Friends on Air na di ko nabanggit. Okay. Anong kanta? Yung... Dayang-dayang. Kwando-kwando. Turn the loose. Alam nyo na yung From This Moment ko. From This Moment. From this moment. From this moment. Kaya yatang katatalon. Sige, mamaya kakantahin ni Dado yan ha. Pagbigyan mo sila Dado ha. Walang katapusang kanta yan. Sige, thank you best friend. Bye-bye. Yaman, patinti may taga Barangay Urbis Tondo. Nita naman, family fair, pa-play na rin po ng Thunder. You're so beautiful. Galing kay Jomel. Hi. Hello, good morning. Pangalan? Good morning. Pangalan po? Jacqueline. Jacqueline through the night. Jacqueline. Ano daw? Namimiss ko na kayo. Nandito lang kami sa radyo. Hablutin mo lang kami. Gusto mo lumabas kami dyan sa radyo mo? Oo nga. Jacqueline, taga saan? Bumilipat. Huwag mo ilipat. Hoy! Bakit mo nilipat? Nagagalit. Taga saan si Jacqueline? Taga saan? Sa Mayombo. Sige. Jacqueline, sino ba yung babatiin natin? Babatiin yung mga kawit ko dito sa pier ko. Sino pa? Sila Arena, si S.A. Ruben, yung driver namin si Erwin. Wow, may driver! Kaya, yaman, may driver. Sige, yun lang ba? Babati, para gusto rin ng kanta. Anong kanta? Two less lonely people. Lonely people in the world. Happy na sila kasi dalawa talaga sila. Kaya nga, di ba? Nakita ko pa in-upload nito eh. You're gonna be fine, you're gonna be fine. Maraming salamat. Paalam, best friend. Ito naman, sabi niya, good morning po sa inyo. Papati naman kami dito sa bahay. May si Chris Jan na kumakain at ang salad. Si Tony na naghihilamos at si Albert yakar-akar at ako po na nakaupo lang. Thank you po. Ayan, sa inyo. At pabati na rin po yung asawa ko na nagbibihis. Wala yung asawa niya nagbibihis! Bakit nagbibihis yan? Dapat bihisan mo! Tulungan mong magbihis. Baka di ba? Tama, si best friend na Jason Maligsa dyan sa may San Carlos nakikinig sa atin ngayon. Good morning! Ayan, si best friend tayo si Alvin Menor. Good morning! Mga best friends, sa ating pagbabalik, abangan na ang showbiz news na aming dala-dala ni best friend Dano Cancionero. Kaya naman mga best friends natin na talagang avid
avid, adik na adik. Hoy, avid. Ito, last na. Ihabol mo. Pilugay yung paray at tagara bukbok is si Karanan James Zacarias, si Pare Joel, Mare Christy, may inaanak Kuya Dubjad Binyag, si Doy, ayan, Mama Narding, Tia Baby, si William, it's me, Rodel. Dami naman yan. Mamaya mga best friend, susunod na ang ating alumnus segment. Kaya naman tutok lang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Little Rick make them wine for me, Bob Bam make them wine for me, Platza make them wine for me. Girl come wine for we. Sit, line up yourself, girl. Now get ready to perform, ready to perform. Nah. I know it isn't easy, but you make it look so easy, girl. Yeah, you don't need recommendation. You come with qualification. You already know the program. You went wrong the tone. They say you're a monster. Why not? Show them your good girl. Dip on it. Wind up your waist, girl. Jump on it. Walk up your waist, girl. Dip on it. Wind up your waist, girl. Walk it. It's one down, girl. You got one more round to go. Wind it up, and shake it up, no dead. Walking up that waist, girl. You look so great, girl. Make that booty gyrate, girl. Show them you graduate, girl. You got this island shit, mash up the place. Girl, wine on the head, on the back, any angle, handle it. Wanna check, anyway, you don't get. Show them your hot. Most the wine, girl, you look good. Dash up the thing, oh gosh, you look good. Bubble, jiggle, touch, grind, take a show them the most the wine. You don't need recommendation, you come with qualification. You already know the program. They went wrong the tone. They say you're a monster. Why not? Show them your good girl. Get on it. Wind up your waist, girl. Jump on it. Walk up your waist, girl. Dip on it. Wind up your waist, girl. Walk it. Line up yourself, girl. Now get ready to perform. So, girl, take off your shoes, stand flat on this spot. Stretch out a bit, girl, and loosen up. Show them the thing, girl. Show them your heart, girl. Show them your heart. Most the wine, girl, you look good. Dash up the thing, oh gosh, you look good. Bubble, jiggle, touch, grind, take a show them the most the wine. You don't need recommendation. You come with qualification. You already know the program. They went wrong the tone. They say you're a monster. Why not? IFM, I aking best friend. I walked into the party. I seen some I never saw. Everybody was moving, grooving. Girls, they were dancing on the bar. Now this wasn't no ordinary dance. Hey man, why is everybody swimming in it?
Yeah, baby. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, matulog ka naman ng maayos. Aanhin mo naman ang pera kung ikaw na lang mag-isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, chunky, Monami, V-Fresh at Frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may Frutos na karamay. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 7:57 na.
That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado Cancionero Ella Lambingera. Siguro ako pupunta sa kasal na hindi ako invited. Alam na! Talaga naman, Kaya best nga, friend. Bakit kasi? Alam mo, eto kasi sino ba nagsabi nito? Best friend, walang iba kundi si Jessie Mendiola. Eto ba yung dahil doon sa pagpunta niya doon sa kasal ni Ann Curtis? True lalay! Nandoon din ang ex ng kanyang jowa Belsa si Luis Manzano at si Angel Locsin. Though eto meron silang kanya-kanyang dalang partner. Si Angel Locsin, dala niya si Neil Arce na napapabalita, best friend na nalilink sa kanya. True lalay. Kanya-kanya naman na silang dala. Bakit may mga netizens daw na nagko-question kung bakit nandoon etong si Jessie Mendiola. Wow. Pero alam mo, nakakaloka rito. Pinatulan din ni Jessie Mendiola. Palaban! Diba? Patola! Nanlaban, no? At eto talagang sa Instagram post nitong si Luis siya sumagot. Ay, naku. Parang patunay na ano ba? I own Luis. Parang ganun, di ba? Ay, ang sarap naman pakinggan nun. Si Luis, pero alam mo yung parang reaction niya, parang, ano ba, nandito ako sa kasal, takasal ng best friend ko. Huwag ka magulo. True laleya. Alam mo yung feeling na dinedefend niya yung kanyang sarili sa mga bashers na ito. Ito yung kanyang sinabi, sa lahat ng mga tao na makikitid ang utak na namro-problema kung sinong invited o hindi, hindi naman siguro ako pupunta sa kasal na hindi ako invited. Can we just be happy daw para sa lovely couple na ito? Ay, sabing ganon. Ito para sa akin kung ako tatanayin mo rito, tungkol dyan sa bash-bash na yan, no? May mali naman po na i-bash natin yung tao. Diba? Ayan na pero siguro, ako sa kanya hindi ko na lang papatusin Oo, kasi mananahimik at mananahimik din yung mga taong yan. At eto pang problema dyan, may mga dummy accounts kasi na pwedeng gawin ang mga tao, mga best friend, para lamang asarin tayo. At pag pumatol ka, best friend, yun na yun. Nahulog ka na sa bitag, di ba? At alam mo ba, isang kilala din na host ang nag-react dun sa post na yon ni Luis Manzano na si Bianca Gonzalez, mga best friend. Sabi niya ganon na, what a lovely couple, sabi niya. Di ba? Kaya hanap po natin sila dahil naka-move on na ang bawat isa, di ba? At ito pa nakakaloka. Alam mo dun sa kasal, best friend Dado. Ano yun? Nung papunta pa lang sila sa New Zealand. Etong damit niya ni Angel Locsin is flower. Si Jessie Mendiola din, flower. Pinagdikit ang picture nilang dalawa. Tapos ang sabi ng mga netizens, sino ang mas may magandang Ay, naku, para silang sunflower garden yan. Oo. Diba? Alam mo yung pinaglalaban-laban nila mga tao, wala naman silang kamuwang-buwang doon sa ganong klase ng labanan. And sa totoo lang, si Angel Locsin, wala na rin sa kanya. Di ba? Sabi nga niya, wala na lang sa kanya. Ang issue na sa kanya ngayon is about si Neil Arce. Di ba? Pero sa mga tao kasi, pinalalaki nila to. Tama. Yun nga lang kasi, best friend, may pagka-awkward siya minsan. Pagkadadalo ka sa isang celebration, lalo na isang kasal, di ba? Pag alam mo na, kunwari, yung pupuntahan mong kasal, yung ikakasal, tropa niya rin, yung ex ng jowa mo. Oo, mahirap yun. Ako personally. Diba? Hindi mo alam kung pupunta ka, best friend. Kasi baka sabihin, uy, ayun yung ayun yung ex. Nakikita mo? Baka kayo yung pagkaguluhan. Imbis na dun sa may kasal. May kasal, may birthday, ganyan. Or, syempre, minsan, hindi mo rin maiiwasan, magkakausap yung jowa mo tsaka yung ex niya, di ba? True, lele. Kasi syempre, kasal yan. Oo. Naku, best, medyo awkward para sa... Meron yung iba, na-hurt talaga sila. True. Tapos yung iba naman, di ba? Ito pang masakit. Ano? Pag naging partner sila. Ay,
Alam mo yun, partner sila. Tapos ikaw nanonood ka sa bangko, kawawa siya. Tapos yung yung mga dati yung friends, pinaglilink ulit kayo. Diba? Muling, kakantang ka pa na ng muling ibalik. Paano muling ibalik? Muling ibalik ang tamis. Gumaganon sila, di ba? Alam nyo na, mga best friend na. Tapos kakantayin nila yung lalaki rin. Sana dalawa ang puso ko. Ay, nako, best. Kaya naman, best friend, para sa inyo ba, tatanayin din natin sila. Ikaw pa, best friend, pupunta ka ba sa isang okasyon kung alam mong nandoon ang ex ng jowa mo? Sagot na, best friend. Siyempre, sabihin mo rin kung bakit, di ba? Tama ka dyan. Alam mo, medyo mahirap to eh. Tignan natin. Depende sa situation to eh. Pupunta rin yung ex nung jowa ko, naku, baka magkagulo kami. Kasi lalo na sa lalaki yan. Pag lalaki, yung kunwari ako, ex ng girlfriend ko, tapos andun, baka magkagulo kami nun. Ako naman, parang ano na lang to eh, pakapalan na lang face kung talagang mahal mo talagang isang tao. Ipapakita mo sa lahat ng sa lahat ng tao na eto na yun, eto na yung new us, wala na yung dati, tipong ganon. Uy, pero mamayang konti, malalaman pa po ninyo ang iba pang mga kasagutan, kaya i-text nyo kami sa 0949-614-0306. At syempre nakapusiyan sa aming official fan page po ha, i-like mo yan, i-like mo lang talaga. At i-follow mo na rin. Best friend, yan ang kailangan mo sa araw-araw. Ang i-follow kami, mag-followan tayo. Tama ka dyan. At IFM Dagupan. Best friend, tuloy-tuloy ang ating chikahan kwentuhan. Isa lang yon. Tama ka dyan. Pwede na yon, best friend. Kasama, best friend Elalong Binyera. At best friend Dado Cancionero. Sa programang Ayos sa Umaga. Magbabalik ang programang Ayos sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just no telling how far
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Words Pack sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh. 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh. Amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ay, 8:09 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Met you on a springtime day. You were minding your life and I was minding mine too. Lady, when you looked my way, I had a strange sensation, and darling, that's when I knew that it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, I wake up in the night and I reach beside me, hoping you will be there. But instead I find someone who believed in me when I said I'd always care. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. So I live my life in a dream world for the rest of my days. Just you and me walking hand in hand in a wishful memory. Oh, I guess that's all that it will ever be. Wish I had a time machine. I could make myself go back until the day I was born, and I would live my life again and rearrange it so that I'd be yours from now on. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along.
Di tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilipot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Isuko ang kaba, tuluyan kang bumitaw. Ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Bano kalabano? Taanggap ay gagawaan mo. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat
magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng pochi gummies, mula prutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, mag-creamy monami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos! Pochi, fruity pa, chunky, monami, V-Fresh at frutos, aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia! Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. Introducing all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of holding power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whatever you have, small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for all-new N-Series lineup. Anong oras na? Ay, 8:19 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera, Dado Cancionero. Programang puno-puno ng chika. Punong-puno sa umaga. Programang Ayas sa Umaga. Mga best friend, ang ating pinag-uusapan. Pupunta ka ba sa isang okasyon kung alam mong nandoon ang ex ng jowa mo? Naku, medyo matindi to no? Kung pupunta ka nga ba o hindi. Eto, basahin natin ang mga text sa mga best friend natin. Pwede sila mag-text sa 0949-614-0306. Official fanpage po namin. Nakapost yan. Pari-pari ka na sumagot at IFM Dagupan. Ayun ha. Eto, sabi niya rito, #IFM ang best friend mo. Para po sa akin, hindi na lang po ako pupunta. Kasi po, ayoko po ng magulo. Magsasabi na lang po siguro ako doon sa ikinasal na pasensya na po. Pabati naman po kami rito ngayon. Hello po dyan. Mamaya ko batiin natin tumato. Galing kay Bernadette sa Bulbaro, Arabaca. Sabi dito, oo nga, kung invited ka ba naman, lilipas naman na yun Pass na yung isa. Buti sana kung jowa sila ng sabaya. Tsaka kaibigan din naman ako nung bride. Bakit ako papaapekto sa mga taong nasa paligid ko? Ha. Walang pakialamanan. Ayan, may point siya dyan Tama. Diba? Friend siya Bakit kasi hindi siya pupunta, diba? Rulaleya. Eto naman, sabi niya rito, teka lang. Nakita mo na? Sagot ko naman po, opo, pupunta po ako kasi hindi naman po siya yung pinunta ko doon. At ang importante, ako yung present, pass lang siya. Yun lang po, salamat. Etong si Angela Luxin, kanina lang 3 hours ago nag-post siya ng picture niya kasama si Neil Arce. Tapos meron na mga netizens na ano tawag dito, kumu-question na hindi ka pa nakamove on, ganyan-ganyan. Sabi ni Angel Luxin, ano ba, matagal nang tapos, tigilan nyo na ako, sabi ni Angel Luxin sa IG. Tama, kasi ito pa isa bakit ba kasi parang mas alam ninyo yung pakiramdam ng isang tao kaysa sa kanya, di ba? Oo nga, hindi nyo yung feelings. Feelings na yan.
Hashtag ay sa umaga. Good morning po. Best friend Alalambingar at best friend Dado Cancionero. Nakakaasar lang. Minsan kasi ang epal po ni Jessie, sabi niya, obsessed na po kay Angel. Galing kay Justin. Pag ako mambash dun, kawawa sa akin yun. Grabe to si Justin Castillo. Relax ka lang. Galit na galit no? Oo nga Ito naman, sabi niya, syempre pupunta. Hindi naman yung ex yung pinunta ko doon sa occasion lang yun Okasyon lang yun ang pinuntahan ko. Okay. Occasion lang yung pinuntahan ko, hindi yung ex. Hashtag ay sa umaga. Best friend Alalambingan at best friend Dado Cancionero. Ako po hindi ako pupunta. Ayaw ko po kasi na mag-create pa ng usap-usapan tungkol sa amin. Mas mabuti na lang na umiwas po ako. Justin po ito. Parehas kayo ni Justin. Ano to, babae ka ba? Lalaki? Si Justin, hindi ko rin alam kung babae ba to, lalaki Mali mo, di ba? Uy, pero mamayang konti, alamin pa natin ang mga kasagutan nila. Sa mga problema ninyo, best friend, huwag kayong mag-alala dahil susolusyonan na namin yan gamit ang aming acting skills. Sa iXena, sa mga best natin dyan, pari na mag-send ang inyong mga problema. 0949-614-0306. Mamaya, pwede ka rin sa aming Facebook, IFM Dagupan. At syempre mga best friend, kailangan lang acting. I-acting yung mga problema niyan. Kaya tutok ka lamang dito at huwag ililipat ang inyong mga radyo sa IFM. Ang best friend mo! Tugatan! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Brushes her long blonde hair, and then she asked me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Party, and everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes, and the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now, and I've got an aching head.
best friend. People say that I'm a fool. Well, I don't know. At least I found out what it takes to be strong. I was dreaming all day long, a drifting cloud. With eyes wide open, I would choose not to see. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Say good morning to the world. I hope you like it. Take good care of all those things that we have. I've been looking for a way for too long now. Seems like everything must come to an end. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not getting through at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms with stitches and burns and learning to fly again. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. O, Boknoy! Ano itong nakatagong papel sa kamay mo? Ma'am, prayers ko lang po yan. Prayer? Eh, bakit may mga sagot dito? Ha? Nako! Yay! Sinagot na ang prayers ko! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes.
Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Tak, tak, tak. Sumasarap ang luto mo. Pag may Ajinomoto, isang tak, tak, tak lang. Yeah, yeah. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak, tak, tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Dimesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency.
The new Isuzu MU-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu MU-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Young and wild and free.
best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, puro kasatsat. Tignan mo yung ilong mo, pisat. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng pochi gamis, mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy monami, lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Pochi, fruity pa, choppy, monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan, tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama
ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to Ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 8:53 na. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Todo Cancionero Ella Lambingera. Dito sa programang Ay sa Umaga, susolusyonin natin ang iyong problemang dalang-dala sa pamamagitan ng aktingan. Kaya naman sa mga best natin dyan, na talagang hindi ko alam kung hirap ba talaga sila o alam mo yun, matagal-tagal na rin talaga, ngayon lang nila idudulog, best friend naman, 1 taon mo nang pinoproblema, ngayon lang. Ang tagal-tagal na ng problema mong yan. Katulad nito ha, ito nga nag-text sa atin, best friend Dado Cancionero. Antoy kwento jay, say kwento. Masantos ya kabosan at si kayo, Ate Masantos mo ya kabosan. Ako si Elaine, 27 years old, ng Pangapisan, North Lingayen, Pangasinan. May asawa na po ako na nasa Canada ngayon at isang lalaking anak. Matagal ko na pong pinoproblema ang kumpare ko kung makatingin kasi grabe. Parang hinuhubaran po niya ako at manyak po sa tingin ko sa kanya kasi kapag nag-uusap po kami, parang ang dating po ay gusto niya ako. Hala! Ang mahirap lang po kasi sa sitwasyon na ito, hindi ko siya maiwasan kasi inaanak niya ang anak ko. Sayang naman ang pamasko niya sa anak ko kung hindi ko ito papansinin. Ay, iba din. ano po ba ang dapat kong gawin? Grabe din to si Elaine Yun lang pala habol. Yung pamasko lang sa anak mo. Ang masaklap niya pag dinamigay. Alam mo, ikaw Elaine imbis na isalba yung pagiging kumpare nyo nitong lalaking ito, mas inisip mo talaga yung ibibigay sa anak mo. Ba't ka ganyan? Anything para sa mga anak, di ba? Pero may mga ganyang lalaki minsan na nami-misinterpret natin, best friend Dado Cancionero, na akala natin gusto tayo, sumera kayo. Hindi pala. Pero ito, solusyonan na natin to, best friend. Ang hirap. Eto na. Hi, pare. Hoy, pare. Mare, sige mo na yata. Akinantan ka unlingaw. Ang tutang kamot. Natatakutan sa tay linggis mo. Ganatatakutan pa kalinggis ko si Kais Labatan. Aki, unta man sa boses mo ay. Natatakot tayo talaga. Tundaan mo latan. Ay, talaga noon niya. Mare. Makapasar ka. Na anong tawag si pare mo? Ipula mong tawag ditan. So, importante. Wadya, kaya kabisitad si kayo. Wadya ka? Aki, nagpanilabay sa una lista ni... anak. Nay, bakit? Mag-bless ka sa ninong mo. Mana pa. Ay, salamat. Doon ka na. Ako na bahala. Alis ka na. Sige po. Ako na bahala dito. Ay, pinalis mong tampol. Oo na, pare. Akin labay mo mong sulot ang dolabat. Andi, kasi nalabay mo anong banja ay. Jadbiyak alimak. 5,000. Jadbiyak. 5,000 mat. Ay, di just milamintan. Balat no. Labay mo, yaamin, para kindi anak ko la, para kindi anak ko mo, 10,000 laba la.
Ibinintay, pinagkaluluwa ang sarili. Para matapos na, hawak-hawak lang to. Uy, Grabe naman. O, ikaw na. Kaya ano mo to, Dado? Hello, pare. Akin. Pare! Akin. Paano nasasakit ang kalala mo? Lilinggisan ta kalabaya bali-bali dyan. Ate, kakalinggis mo ng tagaan sakit. Alit-diwadlit naan, pare. Alit-diwadlit naan. Balot unta subusis mo. Singa ka malikalikot. Makapagkabiyong kasi, pare. So, busis ko? Una tayo busis mo. Tanatay pakalinggis mo siya. Ano sang kalinggis mo ako? Tanto mo'y nalilit na. Anto tay, nalilit nam. Nalilit na. Ikaw kulang-kulang itiramin para labat at pa-Christmas mo. Maungmot. Agka mapaga. Pare. Akin. Ano, Mama, riripindag! Riripindag! Akin ka na singgar! Makapatatakot ka pare, tadta ka riripinday. Hindi ko alam. Actually, alam mo, napansin ko sa solusyon ko. Ano? Panakot yun eh. Mawawalan talaga siya ng pa-Christmas, di ba? Oo nga eh. Hindi, pero alam mo, effective din yun. Hindi ko kinaya to si Elena. Elena, maayos ka. Wag lang yung yung pa-Christmas ang iniisip mo. Dapat ang iniisip mo dyan, yung kalagayan mo bilang isang babae. At yung kalagayan din, syempre, ng ng anak mo. Tama. Ano ba, mabubuhay naman kayo kahit wala yung pamasko nung ninong eh. At saka isa pa, once in a year yan. Ano gusto mo? Once in a year din yung mangyari sa'yo. True, Lale. At eto po ang tandaan nyo ha, kapag kinuha nyo pong ninong at ninang, it doesn't mean mga best friend, laging pera, yung kaagapay niyan. Samantala, ang ginawa kasi yung ninong-ninang, in the sense best friend, na kapag wala yung nanay, sila po yung aagapay, ganon. Second parents sila. Oo, hindi bangko. Oo. Kasi yan ang mali minsan sa perception natin mga Pilipino. Pagka sinabi mong ninong-ninang, ginagawa negosyo eh. Nugatan, Gagawin negosyo natin, wala malamay kin, 18 blue bill, di ba? Ang sakit-sakit maminsan eh. Ay muanta maminsan, second naman lang wala nitay pakindasatan. Ang tuta na. Ibagadad si kaya, ay alimaong unan din satan, ibagadad si kaya ninong ka. Dugatan. Tagtakot ang daka nita, piano siguradong unla ka, ha? Oy, na iraratay at tutuon ontay, lumaminsan, best friend, agtila pinunuyan. Alam mo, bes, ang maganda dyan, kung sakali makinasal kayo, ninong-ninang, may pinabinyagan ka, di ba? Much better best friend na maging masaya na lang kayo kaysa isipin ninyo yung pera na makukuha ninyo. Tama ka dyan. Kaya naman sa mga okasyon na ganyan, mga best friend, ang ating katanungan pa rin ngayong araw po ng Monday. Best friend, kailangan mong sumagot, ha? Ikaw ba, best friend, pupunta ka ba sa isang okasyon kung alam mong nandoon ang ex ng jowa mo? At syempre, laki pa niyan ng bakit? Sana sa 0949-614-0306. Or pwede ka rin tumawag sa 0919-411-7714. Mga best friend, mamaya magbabalik tayo ha. Kaya naman tutug lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakteryang mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Sumasarap ang luto mo pag may Ajinomoto. Isang tak lang. Mas malinam namang ulam. Achieve ang timpla mo. Tumatatak ang iyong sarap. Kailangan sa pagluto ang tak ng Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay, 9:07 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Lying beside you, here in the dark, feeling your heart with mine. So
open arms. IFM ay aking best friend. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, that twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Inmutang na kwarta, nan katunsingilan mo, say kwanto, nabuwas la. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand. Even after 24 hours, dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mapapawaw ka talaga. Pare-pare sa tatak ng ulam
Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all N-Series lineup. Anong oras na? Ay, 9:19 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Tado Cancionero Ella Lambingera. Hindi lang good vibes ang hatid ng programang Ay sa Umaga dahil meron ding good news mga best friend kagaya nitong ating promo. Best friend Dado Cancionero. Uy, best friend nako dahil nga naman sa walang pasok, marami na naman sa atin na maglalaba-laba-laba. Ay, gusto ko yan. Nako best friend, kung ikaw ay maglalaba, kung ako sa'yo, mag-surf ka na dahil sa 2 sachet lamang ng Surf Rose of Fresh, 61 grams is equal na yan sa isang coupon para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017! Wow naman! At syempre, hindi lang ang surf best friend Dado Cancionero. Nandyan din, syempre, ang Milo na may expiration date po ng April 2018 onwards, mga best friend. At pati syempre, Tang, di ba? Oo, nandyan din syempre yung Tansan po ng Tanduay. Wow! At last na, ang Malkis Chocolate. Para sa mga bata. Ang bongga nito, mga best friend, kaya antabayanan mo ha, ang iba pang detalye ng sa gayon makasama ka sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Isa pang good news, best friend Dado Cancionero. Ay, isa pang good news, best friend, si James Reid sa mga fans niya ha. Yan po, James Reid itinanghal na Best Southeast Asia Actor sa MTV Europe Music Awards. Ang bongga! Yun! Congratulations ha! Nahigitan lang naman niya, best friend Dado Cancionero, ang 6 na iba pang pambato, gaya ng sa Malaysia, Indonesia, Thailand, at marami pa. Gwapo no? Gwapo. Sana magtuloy-tuloy ang good news para sa mga best friends natin na umaarangkada sa larangan po ng paggawa ng MTV, mga music na yan, mga best. At syempre, sa larangan din ng entertainment. Tama! Diba? At eto na, mga
Bes, ang ating katanungan pa rin, pupunta ka ba sa isang okasyon kung alam mong naroon ang ex ng iyong jowa? Sagot na! Eto, sabi niya rito, pupunta po ako para ipakita sa kanya na kaya ko nang wala siya. Oh, wag Peter, galing kay Panty Dropper. Oh, ba yung pangalan mo, ha? Hello po! Magandang umaga. Anong pangalan? Hello po. Hello, anong pangalan po? Michael po. Michael, taga saan ka? Taga Kayangan, Sampabian, Pangasinan po. Okay, Michael, pupunta ka ba sa isang okasyon kung alam mong nandun ang ex ng jowa mo? Opo. Bakit? Kasi may pagtingin pa po ako sa kanya at pupunta ako. Oh, la! Bakit may pagtingin ka sa ex ng jowa mo? Hindi kita kinaya. Ang lante. Ano? Ay namin kayo doon. Ah? Masaya sila. Sige, Bes. Ang gulo-gulo nila eh. Loading po namin kayo dito. Uy, loading ka daw. Ay, saan yan? Saan pa biyan nga? Sa Sampabian po. Gagailata na. Balbalig, salamat. Oh. Salamat, Bes. Gapula. Sabati nga po dito kami na mga barkadang Pet Malu. Pet Malu. Ano ba yung mga Lodi, Pet Malu. Mga pet. Woo! Diba? Mga pet, Malu. Anong kanta? Lokwa Tinignido. Oh, sige. Maraming salamat. Maraming salamat, Thank you. tropang Pet Malu. Yamatay, segundo dyan. Di ako pupunta. Mahirap na makipag-away. Ang bait ko talaga. Ay, atan may ibabaga tayo na kaya na si Katulaya uniiwas at gulo, best Diba? friend dado kasyonero. Tanog tutang ginawa. Agay, onda po may kento lima to. May tampala na hindi oras, di ba? Oo. Hashtag guys, sa umaga. Ako po, pupunta po ako. Wala akong pake sa ex ng jowa ko ngayon. Kami na ng jowa ko. Ano bang problema niya sa akin? Ako naman. Tama nga naman, no? Yan tayo eh. May pinaglalaban. Eto naman, sabi niya rito, hashtag IFM best friend mo, good morning po sa inyo. Pupunta po ako, sayang pagkain, pansit at chicken, sabi niya. Grabe. Ay, alam mo, Ano ba may yung point puta, siya. no? May point siya, di ba? Oo, punsya. Punsya eh. Ano na yan? Laman tiyan. Alam mo, minsan, ito rin problema sa mga tao eh. Pag Ano? kunwari, hindi ka, di ba parang siya, issue niya, inimbita naman siya. Aha. Yung iba naman, hindi naman inimbita, pumupunta. May mga ganyan talaga. Eh bakit ba katabing bahay ko lang? Ba't di ako Oo. pupunta, di ba? At ano, sabi nga nila, friends are not invited, they are expected. Oo. Sabi ganon. At wag ka. If you invite friends, Aha. it is expected na meron ding present, di ba? Yun ang problema doon. Kaya minsan yung mga hindi na pumupunta. O, tanggap po yung regalo, nababaing anak. Oo, kasi pag hindi ka nakakapunta, ay pag nagpunta ka wala kang regalo, pagkatapos si kakapalpal, Oh, pero ito ha, yung hindi ka na nga inimbita, tapos wala ka pang regalo, malala ka na. Diba? Hindi ka na nga inimbita, punta ka, wala ka pang regalo. Meron pang mas masaklap. Ano? Hindi ka na nga inimbita, wala ka pang regalo, nag-uwi ka pa, di ba? Maraming gano'n. Ugali rin ng mga Pilipino yan eh. Pag pauwi, merong pauwi talaga siya. Sayang. Diba? Alam nyo, intindihin nyo rin yung mga iba na hindi na nagbibigay ng pabaon kasi sila rin mismong naganda, hindi pa kumakain yan. May mga ganyan yung pinapauna talaga yung mga bisita. Alam mo, kasi may bansag ira, di ba? Kababaing. Pero may mga bisita din naman, best friend Dado Cancionero, na sila yung magtatawag, gali na ta, may sabay kila, mga tila, mga Diba? tila, kwanto. Pero sasabihin din naman yung naganda, hindi, sige, labat, ganito. Sa katotohanan. Gusto nang kumain. Tom good. Masaklap yung gatamangan, kanda. Parang oo yung sinabi. Oo, tapos? Maaburido ka kasi parang gusto yung humingi rin ng pagkain mo. Ala, joke lang po. Dati gano'n yun, di ba? Tara kain, gano'n, di ba? Wala ka pala ipapakain sa kanya. Awat! Hashtag guys, sa umaga, ako po hindi po ako pupunta sa kahit na anong okasyon na nandoon ang ex ng jowa ko. Ay. Dahil pinanindigan ko pong mas maganda ako at ayaw ko pong matalbugan ang kagandahan ko. Mamaya, pag ipag-pair pa sila, ako po yung kawawa. That's it, kwento. That's it. Ito best friend, ang sakit-sakitan. Pampipisitan to kayong dumat ng boyfriend mo. Mundo
Set live pa nga, kanta. Alam mo, kapag laban ng ex versus present. Present jowa. Minsan mas magaling si ex, no? Oo, minsan talaga, mabunga nga dyan, yung present, ngawa ng ngawa. Tahimik lang si ex kasi pakiramdam niya, bakit siya kailangang pag-awayan? Tapos naman na. Tatawanan siya. Sabi ni ex, ang ganda ko ganon. Sabi nga, meron nga yung di ba? Si ex dito, nag-blow na lang daw siya ng kiss. Ay, no. My ganon. Nag-blow ng kiss, delikado. Patayin lang natin si best friend Jocelyn Bosel Soriano at dyan sa may Kamya Pogi, Kalasyawa. Hello! Eto, sabi niya, pupunta po ako kasama ang jowa ko. Siyempre, ex na po yun. Pass is pass. Ipapamukha ko sa kanya na yung taong di niya pinahalagaan, hawak ko na. Delikado. Hawak mo na. Bamban to lang. Sang kabumbunan mo nainaitan, asukasumtan. Agmutan kiyan, banana. Ay, tanunakpag mo, taitnol ko, napisitan. Yung itlog na binibenta ko. Oo nga. Uy, ngayon bakit ganun? Palit ng palit yung itlog pero pamahal ng pamahal. Ganun talaga. Hindi kasi every time na nag-drop by ako dyan sa may downtown tinitignan area. Mo yung itlog? Oo. Tinitignan mo yung mga itlog nila? Itlog na binibenta. Kaya nga yung mga itlog nila. Bakit sabi ko ganun? Siyempre sa kanila pa yun, di pa nila nabenta. Oo itlog pa nila. Itlog nila yun. Hindi kasi, alam mo yung nasa plastic, merong 20 pesos tapos ang kakulag kang ko itlog niya. Sige, ilog po gulaya ay. Nanti, Tulaya, mamabli. Minsan, akin may pugo. Akin? Ano lang tampon? Agwanta, siguro. Inlambong daman? Inlambong da. Akalambong lang tampon, Sarasarag tulat ang walay kintuman asinto, kare nila, piya na diretso miya kanan. No wala ko ni dengue, aman sukanan mo. Ilog pugo. Piya na ong kasi-kasil ka. Ay, dumaba. Bale. Dumama inilukod sa aman na inilog ko medyo malansi. Balot ba yan? Uy, sarap ng balot Uy, kaya nga, tama ka dyan. Oo, yan ang pagkain ng tunay na Pilipino. Oo, inako. Ito naman, sabi niya rito, magatagata ate Ela. Ato tayo magatagata? Atutan? Magatagata ka kuno. Okay naman. Lagi nataan lang. Ganito, delikado ka. Nakakatakot yung word mo, best friend, Mamaya, best, huwag kang aatras sa ating labanan. Dahil susunod na, 5 seconds. Patalasan. 5 second challenge lang yan. Sama ka na, tawag ka na, 091411-7714 or 0915577523. Abangan niya, best friend, dahil di ka magpapatalo. Hindi rin ako papatalo. Tignan natin kung magpapatalo ka. Dahil po yung premyong hatid. Ang programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Lying beside you, here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How could our love be so to
Waiting room as the music starts. Strangers making the most of the dark. Two by two their bodies become one. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare? You're so close but still a world away. What I'm dying to say is that I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Trying hard to control my heart. I walk over to where you are. Eye to eye, we need no words at all. Slowly now we begin to move. Every breath I'm deeper into you. Soon we two are standing still in time. If you read my mind, you see I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. You feel it in my kiss. You feel it in my kiss because I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new. You feel it in my kiss. I'm crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. Crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you. And you know it's true. I'm crazy, crazy for you. It's all brand new. I'm crazy for you. And you know it's true. Yeah, I'm crazy for you. I'm crazy for you, baby. I'm crazy for you. I'm crazy for you, Matapos ang 2 taon na pag-aaral sa Manila, ay masayang umuwi ang anak sa kanilang probinsya. Itay! Sa wakas, natapos na rin ako ng pag-aaral. Magaling anak, magaling. Manang-mana ka sa akin. Ano bang tinapos mo? AB, Itay! Ano? AB lang? Inabutan ka ng 2 taon? Ako, 1 taon lang. Tapos ko ang ABC hanggang XYZ. Ayun! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples.
para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:41 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Mula kaskolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm only a girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, tutok ko forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know the original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskit ubit ang kasingkay
Wishing you could love me too. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauning akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri. Ko forever, 'cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ta. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri. Mutuo ko forever, 'cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM ay aking best friend. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Libra. Masarap kang kasama bilang kaibigan lang. Hanggang doon lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, cause Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Anong oras na? Ay, 9:50 na. That time check was brought to you by Ajinomoto. Lumalabas ang tatak sa sarap sa bawat taktak ng Ajinomoto. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado Cancionero Ella Lambingera. Heto na ang 5 second challenge. 5 second challenge. 5-second challenge. Best friend, kailangan mo nang mag-unat-unat ng iyong mga buto-buto. Tama ka dyan. Dahil heto na ang pabilisan. Patalasan. 5-second challenge lang yan. Tawag na 0919-411-7714 or 091557758283. Makipaglabanan sa amin sa pamamagitan ng ating katanungan. Jack Empoy na muna tayo, best friend Dado. Jack Empoy! Talo ako! Nakakaasar. Ang aking ibibigay ay... Ang hirap namang mag-isip talaga pag talo ka, no? Bibigay ko tong headset ko na lang. Headset? Oo, tong headset ko Ito na nga lang nag-iisang headset ko, tapos ibibigay ko pa sa inyo. Why not? Hello? Hello pa. Pangalan? Pangalan po? Marieta. Michael po. Michael. Michael Sabihin mo daw na muna sa mga nanggugulo. Wait lang sila, ha? Opo. Dahil tayo na muna ang maglalaban. Okay ba yon? Okay. May mensahe ako sa iyo, Michael. Anong mensahe mo kay Michael? Michael. May mensahe ako sa iyo. Hindi ako magpapatalo. Hindi po ako magpapatalo sa inyo. Lumalaban to, lumalaban. Laban. Simulan na natin to. Simulan. Sino mauna sa inyo? Ako ang mauuna, Michael, ha? Okay, sige. In 5 seconds, best friend Ella Lambingera, magbigay ng mga bagay na may ilaw. Cellphone, radyo,
Iilaw. Bracelet. Pailaw ba yun? Relo. Uy, pwede yung may bracelet na yung May bracelet na ilaw. Diba? Lima. Nakalima ako. Ilaw. Game na. Ikaw na. Okay, best friend Michael, in 5 seconds, magbigay ng mga bagay na may ilaw. Flashlight, lighter. Okay. Tatlo lang sa'yo. Panalo ako. Anyari, best. Apat. 5 pa din ako. Ay, nako. Better luck next time, Michael, ha? Maraming salamat. Eto na muna. Ano sinasabi mo, Bes? I love you daw, Ate Ella. I love you too. Maraming salamat. Bye-bye na. Ayun. Uy, tindi Flashlight, ang lighter. tindi ng mga best friend natin. Ano pa ba yung mga may ilaw? Ang hirap naman kasi dado kansyon. Camera. Uy, camera. Camera, pwede. monitor, computer. Ano ba tawag dito? Ilaw din yan eh. Ilaw ng on-air. On-air light, di ba? On-air light, flashlight, dashboard light. Puro light. Lahat ng light. Alam nyo yung mga light na yan, kailangan natin sa buhay. Isa pa? Isa pa ba? Jack and Boy na muna tayo, Dado Kansyonero. Jack and Boy! Headset pa din. Hello? Pangalan? Hello? Pangalan? Liberty. Malaya. Taga saan ka, Liberty? Taga US ata. Taga-Pantal po. Taga-Pantal! Simulan na natin to, Liberty. Sure. Sumaiyo ang kagandahan. Sinong mauuna sa inyong dalawa? Sino gusto mo mauna, Liberty? Kayo na lang po. Ako daw. Liberty, may masasabi ka ba kay Ella? Maganda yung sinabi ko, Wow! Wow! Ginudlak ka niya. Best, ginudlak ka niya. Titignan natin kung kaya ba talaga ito ni Liberty. Okay! Best friend Ella Lambingera, in 5 seconds, magbigay ng mga hayop na may 4 na paa. Aso, baka, kambing, pig, pig. Ano pa bang hayop namin? Zebra! 5 na naman! Nakakasar! Ito na, tala mo na si Liberty. Okay, best friend Liberty, in 5 seconds, magbigay ng mga bagay na may 4 na paa, ng mga hayop na may 4 na paa. Giraffe, pusa, lion, tiger, elepante, Ano ba yan? Tay! It's a tie! Talaga matindi ang labanan na to, ha? Uy, Liberty, grabe ka naman. Sinabi ko nga sa'yo, sumaiyo na lang ang kagandahan. Bilisan, naka-duty ako. Ay, gano'n ba? Naka-duty pala si Liberty. Okay, sige. Okay, best friend Ella Lambingera, in 5 seconds. Isang beses pa, ha? In 5 seconds, ilang ulit mo mauulit ang salitang nakakapagpabagabag. So, siya po ay, hindi, yung last kasi, nabulol ka na eh. So, 8. Naka-8 siya. Ikaw na, Liberty, Kaya mo yan. Liberty, in 5 seconds. Kaya mo. Kaya mo yan. Ano ka ba? Magtiwala ka. Naka-duty ka pa man din. In 5 seconds. Ilang ulit mo mauulit ang salitang nakakapagpabagabag? Hindi ko talaga kaya. Kaya mo. Liberty! Sayang naman. Sige, Liberty, meron ka ba nais sa batiin? Wala. Saan ka nagtatrabaho? Dito sa Mr. Dona. Hello sa inyo dyan. Sige, mamaya daan kami. Ako nga lang Samahan ka namin, dadaan kami. Try natin magbenta tayo with her. Sige, mamaya. Maraming salamat, Liberty. Thank you so much. Ang sarap ng kausap ni Liberty, no? Nakakapagpa siya. Doon po sa management, huwag niyo pong pagalitan.
Eh kasi naman, bakit wala siyang kasama dyan? Kaya nga, ang hirap-hirap mag-isa, diba? Alam mo naman ang pakiramdam pag mag-isa ka lang, diba? Liberty! Ayaw mo yan! Para sa akin! Hindi sila naawa sa'yo! Maraming salamat sa mga best friends natin sumama para sa ating pabilisan. Patalasan! 5-second challenge lang yan! Sa darating po na Tuesday, tingnan natin kung sino nga ba ang inyong matatalo at makakalaban para sa ating 5-second challenge. Susunod na ang ating Birthday Sikat! Alamin mga best friend ang iyong ka-birthday! Oo naman, gustong-gusto ko yan. Yung tipong hala, proud ka na sabihin na alam mo ba, ka-level ko lang naman ngayong araw. Si ganito. Ang ganitong artista, kaya tabi. Tabi kayong lahat. Kape! Kaya naman kung meron kakakilala nag-birthday, batiin na yan. Sila dito po sa IFM sa 0949-614-0306. Or mag-comment sa aming Facebook, IFM Dagupan. Tawag ka din, 0919-411-7714. Or 0915-577-5283. Best friend, ito pa rin ang programa Puno-Puno ng Chika. Pulo sa umaga. Programang Aya sa Umaga. On his way, he's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering the simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many
detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Ay, 10:08 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM.
Programang magpapathamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young.
young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it all in the game of love, love. Run into sin, do it all in the name of fun, fun. Whoa, oh, oh. I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Nampapusak ka, amay di kolor, pimutimot la, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh. Mas tumatagal kaysa mahal na babango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bukalyon. Ano yon? Nagbabalik
muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bukalyon. Barangayan Season 6! Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bukalyon. Barangayan Season 6. Basta Bukalyon, serbisyong champion. One Bukalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 10:20 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera, Dado Cancionero. Happy birthday! Happy birthday! Yung mga best friends natin nagbo-birthday, unahin ko na to sa ating text line. Pwede mo pang ihabol 0949-614-0306 or sa 09155775-283. Tawag ka! 0914117714. Hashtag IFM ang best friend ko. Hashtag I sa umaga. Good morning po sa inyo mga DJ. Eto, batiin daw natin ang belated 47th birthday sa pinakamamahal niyang asawa na siya Eddie, my love. Love at care, Mama Angie Ponsi ng Landas, Mangaldan. Ayun. Ano yan anong tawag doon? Belated. Sige, maraming salamat. Happy birthday din sa dati nating OJT na si Netta Ferrer. Happy birthday! Happy birthday para Vivian Angelique Hamada, kaya Emza at kaya MJ Bernardino de Los Santos II, kaya Rochelle Merera Saison, Maricris Malanum, taga Bunuan Binlock, Keith Cleo, Ator Lobo, si Zaldi Official, Christopher Velasquez, Rosel Agtalao at Randy Flores. Ayan, halos paras lang din tayo. So, bating ko na happy birthday ang father ko. Happy birthday, Dad! Happy birthday, Sir Incho! Hello, happy birthday! Anong wish mo? Wish you all the best and stay supportive. Wow naman! Ang sarap ng tawa ni Ate Ella. Parang bulalo, di ako makapaglaba. Pati yun, sinama mo pa. Diba? Isipin mo kung yung tawa mo sinusup-sup niya. Oo, grabe naman yun, yung term mo. Siyempre yung bulalo sinusup-sup yun. Oo nga, no? Pero sino bang ka-birthday nila? Walang iba kundi si Whoopi Goldberg. Eto para sa mga best friends natin na hindi kilala itong si Whoopi Goldberg. Mga best friends sa tunay na buhay. Ang pangalan niya ay Karen Elena Johnson. Isa siyang American actress, author at comedian, mga best friend.
bida siya sa movie na Eddie tsaka yung Sister Act. Ayun. Author po siya ng libro ng If Someone Says You Complete Me and Then Run. Ganda. Akala ko dati, lang siya talaga, American actress. Singer, rin pala siya, author siya. No? Ang galing lang, no? At eto yung kanyang magandang quote. Sabi niya dito, if you want to be somebody, if you want to go somewhere, you've got to wake up and pay attention. Tama naman. Ganyan mag-isip ang mga may birthday ngayon. No? Diba? Perfect! Kailangan mong mabuhay talaga, di ba? You have to pay attention. Pay attention. Speaking of pay attention, mga best, pay attention pa rin. Dahil huling oras na natin, best friend Dado Casyonero, ang bilis ng oras. Tama ka dyan. Kaya naman, best friend, yung mga pabati mo, yan pwede kang bumati pa rin mamayang konti yan. And also, pwede ka rin sumagot sa ating katanungan. Best friend, eto na paano kung invited, eto, pupunta kayo sa isang okasyon, kung alam mo naman na nandoon ang ex ng jowa mo, pupunta ka ba o hindi ka pupunta? Sagot na, best friend, sa ating pagbabalik. Aalamin natin, ano nga ba ang pulso ng mga best friends natin sa ating katanungan dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I'll never know what brought me here, as if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer, my course was planned. And destiny guides us all, and by its hand we rise and fall, but only for a moment, time enough to catch our breath again. Understand, and even though the seasons change, the reason shall remain the same. It's love that keeps us holding on till we can see the sun again. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan, and we have waited since the world began. And I stand alone, a man is stood against the driving rain, and the night it's got your number, and the wind that cries her name, and we search for peace when I lose, in this we're all the same, but hope still burns eternal, we're the keeper of the flame. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Our one life touches the other, it's so hard to understand. Still we walk this road together, we try to go as far as we can, and we have waited for this moment in time, ever since the world began.
aking best friend. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, then I sing along. I got all I need when I got you and I look around me and see sweet life. It's like in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Can't stop my heart when you shine it in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. 'Cause you're my flashlight. You're my flashlight. You're my flashlight. Oh, I see the shadows long beneath the mountaintop. I'm not afraid when the rain won't stop. 'Cause you light the way. You light the way. You light the way. I got all I need when I got you and I look around me and see sweet life. It's like in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Can't stop my heart when you shine it in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. You're my flashlight, light. You're my flashlight, light. You're my flashlight, you're my flashlight. When I got you, you love. In the dark, but you're my flashlight. Getting me through the night. It's all my heart when you shine it in my eyes. It's a sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're my flashlight. Getting me through the night. 'Cause you're my flashlight. 'Cause you're my flashlight. You're my flashlight, light. You're my flashlight, light. Yeah. You're my flashlight. IFM ay aking best friend. Babe, alam mo, napanaginipan kita kagabi. Talaga? Talaga, babe? Ano naman yung napanaginipan mo? Mag-isa, nakaupo sa ilog. Ha? Tapos, ano pa, babe? Lalapitan na sana kita. At yayakapin, nagbigla kang tumayo at naghugas ng puwet. Ayun! Ang classic talaga. Classic! Talaga, babe? Ano naman yung napanaginipan mo? Gusto mo ng itoy, ha? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS.
Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 10:37. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman. Nahihirapan sa iyong nakaraan.
sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay. Kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay. Kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. IFM ay aking best friend. I know that she's waiting for me to say forever. I know that I sometimes just don't know how to tell her. I want to hold and kiss her, give her my love, make her believe she doesn't know. She doesn't know. You're all I need beside me, girl.
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, hindi porke sinita ka, mali ka na. Minsan, gusto ka niya. Ay! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi na aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 10:48 na. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Best friend, eto na, ipagpatuloy na natin ha ang ating kabatihan ngayong umaga. Tawag na 0901-411-7714 or 09155775-283. At syempre, ang inyong mga kasagutan sa ating katanungan ngayong araw po ng Monday, Best Friend. Pupunta ka ba sa isang okasyon kung alam mong naroon ng ex ng jowa mo? Yan. Syempre, bakit din ha? Ikaw ba? Ako, Best Friend Dado Cancionero, pupunta ako. Kasi tama yung mga rason ng mga best friends natin na hindi naman sila yung pinunta mo doon. Bagamat ang pinuntahan mo doon, kaibigan mo and at the same time, invited ka ng isang tao na mahalaga talaga sa buhay mo. Kaya wag mo nalang iisipin yung mga ganun. Tama ka dyan. Tsaka kasi pag nagpa-apekto ka, doon na sira lahat, di ba? Tama. Guilty ka na pag nagpa-apekto ka. True laleya, tana isipin da, no tanda best friend, ayage agaman lima tane, insecure man, kindekyan. Alam mo, pumunta ka man o hindi, kung may masasabi sila sa'yo, may masasabi ka, ay may masasabi sila. Tama. Kaya kung ako sa'yo, pumunta ka, nakakain ka pa. Di ba? Sarap! Hoy, batiin natin to, Best Friend Dado Cancionero. Mga best friends natin dyan, dawas sa Maya, bunuan na binlock na kikinig. Uy, ang hello! Salazar family, lalong-lalo na daw sa kanyang tatay na si Tatay Nanding. Maraming salamat. Eto naman, batiin din natin si EJ Sorio. Hello, good morning daw sa atin. Good morning sa iyo. Hashtag ay sa umaga. Good morning po mga DJ. Batiin nyo naman po ako dito sa pwesto nagtitinda ng mga prutas. Sa Michael po ito. Wow, pagpatuloy mo yung pagtitinda ng prutas. Alam mo, pamahal na naman ang pamahal ng mga prutas. Uy, understood na yan dahil nga naman sa papalapit na naman ng Pasko, di ba? Oh, pero nagpaalala ang mga best friend ha, ang DTI, wag niyo naman pong sobrahan. Hindi porke
eto na yung panahon para itaas. Ang mga presyo. Baba nyo din po. Diba? Kasi nga, best friend, nagka-bonus nga, tinaasan naman ang presyo. Taas din. Ayan tayo eh. Puro nagtataasan. Kanina binalita natin yung dagdag ng petrolyo, ng gasolina. Ay, pero sa mga best friend natin, no, asahan na po natin yan na mangyayari sa upcoming, syempre, Christmas season na naman. Dahil asahan mo na yan, huwag ka nang malulungkot pa. Diba? Huwag ka na masyadong mabigla na, hala, tumaas pa. Tuloy pa rin ang buhay. Malis na yung sarili mo. Naku naman. Ipagpatuloy, best friend. Yung nasimulan mo, wag na yung complain na yan. Tama ka dyan. Let's just be positive for this day, for the rest of the week. Tama. Dahil sinimulan natin ng holiday ang linggong ito, wag mong tapusin ng holiday pa rin, ha? Wag ganon. Nakasama niyo po si best friend Alalong Bingera. At ako naman po, best friend Dado Cancionero. Dito lang sa programa Ayos sa Umaga. Susunod na, kasama nyo sa bilangan Tita Ronnie para sa ating Bullseye! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pag-ibig ko sa'yo'y nagdalaan. Kailanman di kita masasaktan. Kahit na anong mangyari, tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay. Pag-ibig ko ay tunay. Sa'yo, di na yata tama ito. At di na magkakaganon. Kung ako ang pipiliin mo, pangako'y di mabibigo. Ako ay iyong iyo. Kailanman di kita masasaktan. Kahit na tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay. Pag-ibig ko ay tunay. Kailanman di kita masasaktan. Kahit na anong mangyari, tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay. Pag-ibig ko ay tunay. Kailanman di kita masasaktan. Kahit na anong mangyari, tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay. Pag-ibig ko ay tunay.
galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepa Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni numan. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Ay, 11 o'clock na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Ngayong araw ng Monday! Hoy, walang pasok! Agay! Walang pasok! Ay, nako! Sa lahat ng mga best of friends natin na malakas ang kanilang mga radio! Isang malaking halar ng bonggang-bongga sa inyo. Samahan na ang tita ng bayan, Tita Ronnie! Sanda makmak na naman na kwentuhan. Sanda makmak na naman. Ano daw? Sanda makmak na naman na kwentuhan. Pagkatapos mong makipagkulitan kasama si Ella Lambingera and Dado Can
Lasyonero. Ako naman ang makikipagkulitan sa'yo. Tada Max yan! Kaya naman, yung mga best of friends natin na game sa kulitan, harutan, tawanan. Pwede nga po ako i-text sa aking text line 0949-614306. The 0949-614306. At samahan mo ako dahil hanggang alas 3 ako. Yap. Hanggang alas 3 mo ako makakasama. Yap. Naka sa lahat ng mga best of friends natin na ay nako, merong ginagawa dyan. Eto na, 10 mainit na kanta na handog ko sa lahat. Dahil ang iyong kada vote sa Bullseye, merong kinalalagyan. Dito po yan sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Huwag ka na mag-request. Mag-vote ka na lang. Oo, paano ba mag-vote? Type mo sa iyong cellphone, IFM space, Bullseye space, title ng song and artist natin. At send me yan sa ating best of friend number 0949-614306 or hanapin mo ako sa ating Facebook account, Bullseye. Isang pek malong Bullseye dahil talagang kawindang-windang ang mga ganap. Kung bakit, eto na. Songs number 10, 9, and 8. Bullseye. Number 10. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all I saw. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, quick, wanna slip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers
years old, I broke my leg. I was running from my brother and his friends, and tasted the sweet perfume of the mountain grass I rolled down. I was younger then. Take me back to when I found my heart, broke it here, made friends and lost them through the years. And I've not seen the boring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer, and I miss the way you make me feel. It's real when we watch the sunset over the castle on the hill. 15 years old and smoking hand-rolled cigarettes, running from the law through the backfields and getting drunk with my friends. Had my first kiss on a Friday night. I don't reckon that I did it right, but I was younger then. Take me back to when we found weekend jobs, when we got paid. We'd buy cheap spirits and drink them straight. Me and my friends have not thrown up in so long. Oh, how we've grown, but I can't wait to go home. I'm on my way, driving at 90 down those country lanes, singing to Tiny Dancer, and I miss the way you make me feel. It's real when we watch the sunset over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Over the castle on the hill. One friend left to sell clothes, and one works down by the coast. One had 2 kids but lives alone. One's brother overdosed. One's already on his second wife. One's just barely getting by. But these people raised me, and I can't wait to go home. And I'm on my way. I still remember these old country lanes when we did not know the answers, and I miss the way you make me feel. It's real when we watch the sunset over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Over the castle on the hill. Number 8. The other one is, of course, outing yourself. I think be the first to out yourself. I always think, because, you know, there's no end to the hypocrisy of the human heart. It's 5 a.m. and I'm on the radio. I'm supposed to call you, but I don't know what to say at all. And there's this girl, she wants me to take her home. She don't really love me though. I'm just on the radio. And I'm not gonna tell you that I'm over it, 'cause I think about it every night. I'm not sobering.
I know I keep these feelings to myself, like I don't need nobody else. But you're not the only one on my mind. If I'm being honest, if I'm being honest, you said I should be honest, so I'm being honest. It's 6 a.m., I'm so far away from you. I don't wanna let you down. What am I supposed to do? It's been 3 weeks at least now since I've been gone, and I don't even like the road. I'm just on the radio, and I'm not gonna tell you that I'm over it, 'cause I think about it every night, I'm not sober, and I know I keep these feelings to myself, like I don't need nobody else. But you're not the only one on my mind. If I'm being honest, if I'm being honest, you said I should be honest, so I'm being honest. Whoa, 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 whoa. Tell you that I'm over it, 'cause I think about it every night, I'm not sober, and I know I keep these feelings to myself, like I don't need nobody else. But you're not the only one on my mind. If I'm being honest, if I'm being honest, you said I should be honest, so I'm being honest. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Department of Finance. Ang araw ka labat, tinawag da ka lang tanga, nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay! 11:16 na! Bullseye. On board is Tita Ronnie. Habang kayo dyan ay busy na sa kusina, ako dito naman sa IFM, busy naman ang ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Dahil kung ikaw nagulat, well, ako din nagulat ako. Dahil 6 months mula nung ilabas ang kantang Kissing Strangers, nakapasok pa rin or nandito pa rin sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown, ang kantang yan ng Dance or DNCE featuring Nicki Minaj. Ayan, nasa number 10 pa rin ang kantang yan na umaabot na, best friend, ang official video. Ang official video nito ng 51,517,370 views. Nako, best! Pag meron ako ganong kalaking pera, Diyos, meron kaya nga gagawin ko. Actually, marami pa pong kantang pinasikat ang grupong Dance. Meron silang pinasikat, alam na alam din natin, yung kantang Cake by the Ocean. Meron din sila nung kantang
Toothbrush. At syempre, yung ngayon nga, very sikat, Kissing Strangers. Have you tried Best a Friend yon? Yung ganong eksena, yung accidentally nahalikan mo ang isang tao nang hindi mo sinasadya? Or talagang sinadya mo para lang sabihin doon sa jowa mo na, doon sa ex-jowa mo na, hey be, nag-move on na ako, look. I'm kissing someone, I'm dating someone. Ay, nako. Eto naman, nasa number 9, na bagsak ang presyo. Ay, nako, number 9, Castle on the Hill ni Ed Sheeran. And nasa number 8 din, bagsak din, Honest, ng grupong Chainsmokers. Yan ang mga kanta na pasok sa ating nasa number 10, 9, and 8. Eto na, kakambyo na agad-agad dahil ang ating song number 7, 6, and 5 aarangkada na sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. This is Bullseye. On board is Tita Ronnie. Number 7. Darating din ang araw na tayo'y tatanda. Bagal ang mga paa at mandalabo ang mata. Hindi mamamalayan ang pag-ikot ng mundo. Darating din ang panahon na malalagas ang buhok. Balat ay kukulubot at makukuba ang likod. Hindi malilimutan ang pag-ibig ko sa'yo. Magpakailan panahon na ililipas, din mga araw ay daraan. Ang mundo ay papanaw din, ngunit hindi ang aking puso, ngunit hindi ang pag-ibig ko sa'yo. Darating din ang bukas na tayo'y kukupas. Ang buhay ay magwawakas kasama ang gunita, ngunit hindi malilimutan ang pag-ibig ko sa'yo. Magpakailan
Number 6. Nang tayo'y lumuha, sumubay ang panahon. Umulan ng malakas, ng nabukas ang pagsasama ng dalawang taong nagmamahalan pa. Dahil kailangan lang talaga bigyan ng isa't isa ng oras para makahinga. Kumilat tila langit ang nagsasabi, bumalik na ako sa iyong tabi. Huwag mo muna limutin, ngunit nahihirapan lang akong sagutin kung itatama pa ba o tama na. Paano ka malilimutan? Kaya ko bang mag-isa kita? Tama, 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 baba o tama na. Pagod na akong pagurin ng sarili. Huwag ka lang isipin, pero hindi madali. Gusto ko nang bumalik, pero kailangan lang talaga bigyan ng isa't isa ng oras para makahinga. Kumilat tila langit ang nagsasabi, bumalik na ako sa iyong tabi. Huwag ka muna limutin, ngunit nahihirapan lang akong sagutin kung itatama pa ba o tama na. Paano ka malilimutan? Kaya ko bang mag-isa kita? Tama, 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 baba o tama na. Malungkot ako pag wala ka sa tabi ko. Masaya pa ako sa'yo, bakit pinipilit kong lumayo? Kumilat tila langit ang nagsasabi, bumalik na ako sa iyong tabi. Huwag ka muna limutin, ngunit nahihirapan lang akong sagutin kung itatama pa ba o tama na. Paano ka malilimutan? Kaya ko bang mag-isa kita? Tama, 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 baba o tama na. O tama na. O tama na. Number 5. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras.
isigaw, iparating sa mundo. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman, kung tunay nga ang pag-ibig mo. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. Bullseye. Nay, nay, nay! Oh, anak! Nay, may ulam ba tayo? Tingnan mo na lang dyan sa ref, anak! Eh, nay, wala naman tayong ref, di ba? O, edi wala tayong ulam! Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix
Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Di Mesa, Paulo Santos, Luke Nihares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Ang sarap pakinggan, kwento ng pagbabago sa aming bayan. Sa tapang ng pamahalaan, nataboy ang mga kurap at haragan. Mga nakakaangat, nagmalasakit at iniaho ng mga nasa ilalim. Sa tulong-tulong kami sumulong. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso, tuloy-tuloy ng umasenso. Ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform, no? Nang ang kantang ito'y magkatotoo. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang progreso, tuloy-tuloy ng umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Who's I? On board is Tita Ronnie. Pasok pa rin sa ating listahan, song number 7 na magpakailanman ng grupong Rocksteady. Nas number 6 naman ang katang Itatama Pa Ba o Tama Na, and number 5 Sa'yo by Evidence. Arangkada ulit, song number 4 and 3 and 2 sa ating Bullseye. Eto na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number 4. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo, sa mga pangako na
iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwala pala sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay magkakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di pa ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isang palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay magkakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di ba ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Number 3. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home.
carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling. Just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Number 2. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it on the game of love, love. Run into sin, do it on the name of fun, fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Yeah, da, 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 da.
kid. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. This is Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, padalos-dalos ka kasi, kaya tuloy ang puso mo, galus na galus. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 11:53 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Nako. Eto na, magna-number 1 na. Pero bago mag-number 1, sa ating Bullseye Today, the Top 10 Countdown, abangan mo ang matinding sorpresa ng RMN dahil paparating na ang inaabangan nating RMN Big Christmas Raffle Promo ngayong 2017. Siyempre, hindi kami papayag na matapos ang 2017 ng ganun lang. Kailangan meron tayong pasabog! Oo, kaya naman, best friend, abangan mo dahil eto na ang umpisa ng pagyaman mo sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. For more info, pwede kayong pumunta dito sa IFM, 3rd floor, Marigold Building, MH Pilar Street, Dagupan City para malaman ang kompletong detalye ng ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Baka kailangan mo na umpisang mag-ipon ng maraming entries para ikaw ang manalo sa ating first weekly draw. Recap lang natin mga kanta na pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nasa number 10, Kissing Strangers. Ay, number 9, Castle on the Hill. Number 8, Honest. 7, Magpakailanman. Number 6 naman, Itatama Pa Ba o Tama Na. Number 5, Sayo. Number 4, Taksil. Number 3, Perfect. Number 2 naman, Young, Dumb and Broke. Uy, speaking of perfect ha, best friend, viral trending ngayon pinag-uusapan sa YouTube ang kantang Perfect ni Ed Sheeran. Nasa number 2 trending spot sa YouTube ang official music video ng kantang Perfect ni Ed Sheeran. Yung lyrics matagal nang nilabas, pero yung official video, ayan, kakalabas lang noong November 9, 2017. At meron na kagad itong 29,900,000
1,050 views. So, ganun na kadami ang nakanood. Bakit daw? Anong meron? Ay, nako. You better check it out. Bakit nag-trending? At nasa number 2 ang kantang Perfect ni Ed Sheeran. At dito naman sa Bullseye, nasa number 3 naman ang kantang yan. Hala, baka bukas mag-number 1 ito kasi nasa number 2 trending sa YouTube ang kantang yan. Speaking of YouTube, napapakinggan nyo rin po kami sa YouTube account. Type mo lang sa yung search bar 104.7 IFM The Gupi. Number 1! Yep, number 1 sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown ang kantang No Promises ng Cheat Codes featuring Demi Lovato. Susunod na, back-to-back naman yan, Arming News Nationwide, The Sound of the Nation. Number 1 po. This is number 1. Number 1. Just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. Oh, nah, nah. Just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. Can't see the bottom. I just wanna dive in with you. I just wanna lie here with you. Oh, no, no. Just be careful, no, no. Love ain't simple, no, no. Promise me no promises. Promise me. Oh, no, no. Just be careful, no, no. Love ain't simple, no, no. Promise me no promises. No! Just be careful.
IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. Hear you're taking the town again, having a good time with all your good time friends. I don't think that you think of me. You're on your own now, and I'm alone and free. I know that I should get on with my life, but a life lived without you could never be right, as long as the stars shine. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita, Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, pananghalian na po ng Lunes. Mga kasama inyong mga radyoman, ako si Buddy Oberas. At 13 po sa buwan ng Nobyembre 2017 at ako naman ang inyong radyoman, Rod Marcelino. Live 2017, the DZXL Special Coverage. Sa kanyang pahayag mga kasama, idinin po ng Pangulo ang kahalagahan ng pagpapanatili sa peace and stability sa rehiyon. Humingi rin ang Pangulo ng pamanhin kung kailangan sumentro sa illegal na droga at terorismo ang kanyang statement. Sinabi ng Pangulo na nanatiling banta ang terorismo sa rehiyon. Terrorism and violent extremism endanger the peace, stability, and security of our region because these threats know no boundaries. Nagpasalamat po ang Pangulo sa mga bansang nagbigay tulong naman para sa pagbangon ng Marawi. We thank our international partners for providing assistance in dealing with the situation in Marawi. Our ASEAN brothers provided support by sending relief items for the benefit of the internally displaced persons, while others provided valuable assistance and bolstered our military campaign. Naasahan na rin po mga kasama sa bilateral meeting ng Pangulong Duterte at ni US President Donald Trump na tatalakayin ang pagpapalakas ng relasyon ng Pilipinas at Estados Unidos. Bukod kay Trump ay mapulong din ngayong araw ni Pangulong Duterte sa Republic of Korea President Moon Jae-in at Japan Prime Minister Shinzo Abe. Indian Prime Minister at Russian Prime Minister. Bilang chairman ng ASEAN ay inaasang dadalawan ng Pangulo ang lahat ng pulong. Yan ay mula pa kanina umaga hanggang mamayang ganap na alas 8 ng gabi. Kasunduan po sa pangangalaga ng kapakanan ng ASEAN migrant workers, lalagdaan ng ASEAN leaders. Ang kasama po sa balita, Radyoman Deo de Guzman. Marugod po pinalita ni Pangulong Rodrigo Duterte na lalagdaan ng ASEAN member states ang isang kasunduan na mag-aalaga at poprotekta sa karapatan ng ASEAN migrant workers. Ayon kay Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang welcome remarks kanina, bukas ang isang makasaysayang dokumento ang lalagdaan ng mga bansang miyembro ng ASEAN na Consensus on the Protection and Promotion of Rights of ASEAN Migrant Workers. Palalakasin nito ang social protection, access to justice, humane and fair treatment, pati na ang access to health services, pati na para sa mga pamayan ng ASEAN. Bukod dito ay pag-uusapan din naman sa 2 araw na summit ay ang mga issue sa kalusugan, women and the youth, human trafficking, poverty alleviation, food security, coastal and marine environment protection, at ang pagpapaganda ng ekonomiya sa pamamagitan ng iba't ibang innovation. Ito ay ilan lamang sa mga pag-uusapan sa 31st ASEAN Summit na silamang magpapatibay sa ugnayan ng mga bansang miyembro nito, ekonomiya ng rehiyon, integridad ng mga institusyon, lalo na ang seguridad ng mamamayan ng ASEAN. Para sa ASEAN Summit Special Babalikan natin ang kabuuan ng balita ni Deo de Guzman, mga kasama.
ASEAN 2017, the DZXL special coverage. Wala namang namomonitor na banta po sa seguridad ang Philippine National Police sa ASEAN Summit 2017. Sa interview kay NCRPO Police Director Oscar Albayalde, wala silang namomonitor na banta ng terorismo sa bansa maging ang Multi-Agency Coordinating Center. Ayon kay Albayalde, kahit may mga kilos protesta, natili pong generally peaceful ang kaganapan sa ASEAN Summit. Generally peaceful po tayo, no? So far, wala po tayong nakita talagang any incident patungkol sa naganap na ASEAN Summit. Nakita naman po natin lahat ng ating kapulisan ay nasa labas and all other 21 agencies na involved dito sa ASEAN Summit. Tiniyak din Albayalde na maximum tolerance ang pinapatupad ng mga polis sa mga realista. Una na nagkagirian ng PNP at mga militanteng grupo na kontra kay US President Donald Trump sa Padre Paura sa Maynila. Pagpapatatag naman ng Regional Comprehensive Economic Partnership, malaking hamon sa bansa. Ang kasama po sa balita, Radyo Man, Conde Batak. Aminado si Trade and Industry Secretary Ramon Lopez na malaking hamon para sa bansa ang ongoing negotiations para sa matatag ng Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP, kaugnay pa rin sa ginaganap na 31st ASEAN Summit and related summits. Ayon kay Lopez, kasalukuyan pa rin ang pakikipagnegosasyon para sa pagbuo ng mga kasunduan sa ilalim ng RCEP. Layunin nito na magkaroon ng matatag na ugnayan ng mga bansa sa Asia at sa iba pang mga bansa sa iba't ibang bahagi ng mundo tungo sa pag-unlad ng ekonomiya sa mga susunod pang taon. Kaugnay dito, mayroon ng 5 ministerial level of meetings at 20 rounds ng negosasyon ang ginawa kamakailan lamang sa South Korea. Hiniling ni Lopez sa gobyerno at sa ibang sektor na suportahan ang negotiating teams ng bansa sa pamamagitan ng pakikipagtulungan na maresolba ang mga isyong pang-ekonomiya. Hamon din kay Lopez ang pagbuo ng konkreto at malinaw na roadmap at agreement na mapagkakasunduan ng lahat ng mga state leaders. Kasama niyo sa 2017 ASEAN Summit Special Coverage, Radyo Man Conde Batak ng DZXL 558 Tatak RMN. ASEAN 2017. Ng mga pulis at nagkaroon ng komosyon ng mahigit na 20 minuto na bahagyang humupa rin matapos na tumigil ang mga militanteng grupo na magpupumilit naghibain ang hanay ng crowd dispersal unit ng MPD. Kasama nyo sa 2017 ASEAN Summit Special Coverage, Radyo Man, Silvestre Labay ng DZXL 558 Tatak RMN. Ilang mga militante sugatan po matapos makipaggirian sa mga polis. Mga sugatan dinala na sa medic jeep upang bigyan ng paunang lunas. Ang kasama po sa balita, Radyo Man Angel Ronquillo. Sugatan nga ng miyembro ng mga militanteng grupo matapos makipaggirian sa mga pulis at sa panulugan ng Padre Paura sa lungsod ng Maynila sa kagustuhan makalapit sa PICC kung saan idinaraos ang 31st ASEAN Summit. Nagtamo ng sugat at bukol ang mga militanteng grupo. Hindi naman maibigay na maibagsak ng bilang ng mga sugatan sa kanilang hanay at ang tanging sinasabi di lamang nila ay marami ang sugatan. Kanina, nakita pa natin ang lalagyan ng cold compress o yelo ang ilan sa mga ito na nagtamo ng bukol sa kanilang medic chip. May ilan ding kinukuhanan ng blood pressure at ay ba ibinibigyan naman ng pain reliever. Sa ngayon, nagpapakina ang ilan sa kanila habang ang iba naman ay nalananghalian. Pahayag ng iba't ibang grupo, hindi nila patitinas kahit kwarjado pa sila ng nagdamakmak na pulis dahil nairin ang makalapit sa PICC. Sa mga motorista, abiso ha, sarado ang kahabaan ng UN Taft Avenue Southbound Lane, yung patungo ng Taft Rumil dito dyan sa may EDSA Baclaran ng sa mga militanteng grupo nagsasagawa ng kilos protesta. Para sa ASEAN 2017 Special Coverage, ang yung Radyo Man Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak Armen. ASEAN 2017, the DZXL Special Coverage. Samantala, yung salmon ho dun sa aktres na si Maria Isabel Lopez isinilbi na ng Land Transportation Office. Para sa detalye si Radyo Man Mike Guyagoy. Mike. Naisilbi na nga itong saman o show cause order ng Land Transportation Office laban sa aktres sa dating beauty queen Maria Isabel Lopez dahil sa breach of security protocol. Kaugnay naman ang ginawa niyang pagtanggal sa traffic cones at paglusod sa CN lane sa EDSA. Pinagpapaliwanag si Lopez kaugnay sa mga sumusunod na paglabag, disregarding traffic signs, violation of the Anti-Distracted Driving Act at reckless driving.
Tiniyak naman ni LTO Chief Edgar Galvante na susundin nila ang tamang proseso sa kaso ni Lopez at kung ano man ang magiging desisyon nila, iaalinsunod ito sa katotohanan at kung ano ang itinatakda ng batas. Ayon pa kay Galvante, delikado ginawa ni Lopez dahil kung nagkataon na may dalang sniper ang bawat delegado na dadaan sa ASEAN lane, ay posibleng napagkamalan siyang terorista. Sinabi naman ni LTFRB spokesperson Irene Lizada na ang pagsori ni Lopez ay may tuturing na bunga ng pansariling pagninilay sa kanya naging aksyon. Gayunman ang batas ay kinakalamay patupad na hindi kumikilala sa estado sa buhay. Sa panig naman ng MMDA, kanselasyon ng driver's license ang gusto lang irekomenda na parusa kay Lopez. Kasama mo sa Quezon City, Radyoman Mike Guyagoy ng DZL 558 Tatak RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Dehado po ang Pilipinas sa itinutulag na peaceful solution sa issue ng West Philippine Sea. Ayon kay Professor J. Batumbakal ng UP Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea, matagal ng posisyon ng Pilipinas ng idaan sa mapayapang paraan ang claim ng maraming bansa sa mga pinag-aagawang teritoryo pero hindi ito sinusunod ng China. Medyo dehado tayo kahit peaceful na ang solution, nakita naman natin napakalakas na nung kabilang partido. Particularly, yung ang ability na makontrol niya talaga yung area. Naniniwala naman si Professor Batumbakal na walang maitutulod na maganda sakaling mangialam sa issue ang Amerika. Matatandang sinabi ng Amerika na handa itong pumakitna sa pakikipag-usap sa China na mga bansang claiman ng mga pinag-aagawang teritoryo. Pero anya baka mas lalo lang magkagulo kung mangyayari ito. Yung United States ay talagang ayaw ng China na ma-involve sa kahit anong paraan dito nga sa South China Sea. Pangalawa, si President Trump sa United States mismo, napaka-divisive niya. Parang ang kailangan lang natin sa US talaga ay support. Si UP Professor J. Batumbakal. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang Philippine Army at NPA nagkaengkwentro naman dyan sa may Lagunglong, Misamis Oriental. Para sa detalye si Radyoman Analisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Nagkwentro kahapon ang New People's Army o NPA at isang platon ng Philippine Army sa barangay Banglay, Lagunglong, Misamis Oriental. Nagsagawa ng combat operations ang Philippine Army sa pangunguna ni 2nd Lieutenant Eric Buyan nang maengkwentro ang 10 miyembro ng NPA mula sa CPP-2 sa Guerrilla Front 4B sa North Central Mindanao Regional Command. Umabot sa 20 minuto ang bakbakan at wala namang namatay sa insidente sa pagitan ng dalawang grupo. Napag-alaman na nagsagawa ng inspeksyon ang mga NPA para sa kanilang planong maghasik ng kaguluhan laban sa kumpanyang Menergy sa Balingasaga, Misamis Oriental. Agad namang inalerto ang Regional Public Safety Battalion ng Dampil, Lagunglong, Misamis Oriental upang magsagawa ng blocking operations. Kauban nimo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Analiza Amontes Reyes, Tatak RMN. NPA at militar nagkasagupaan naman sa bayan ng Etiague, Isabela. Ang kasama mo sa balita mula RMN Kawayan, Radyoman Analiza Gamad. Nakaengkwentro kahapon ng mga kasapi ng 86 Infantry Battalion na nakabase sa bayan ay Etiague, Isabela ang hindi pa mabatid na bilang ng mga miyembro ng New People's Army sa San Carlos na banggit na bayan. Ayon kay Lieutenant Daryl Carolino, Information Officer ng 86 IB, nangyari ang sagupaan alas 2 ng hapon at tumagal ito ng 20 minuto. Una rito ay nakatanggap ng impormasyon ang mga kasundaluhan na may mga NPA na nangingikil sa ilang mga residente sa nabanggit na barangay. Isang kasapi ng militar ang manay ulat na namatay ngunit tumanggi muna ang pamunuan ng 86 IB na ito ay pangalanan. Patuloy ang ginagawang pagtugis ng milit sa mga tumakas na kasapi ng NPA. Kasama mo sa DWDY RMN Isabela ang inyong Radyoman Analisa Gamad, Tatak RMN. RMN News Sports News. Kahit walang alas na si Kyrie Irving, nangusan pa rin ng Boston Celtics makasama ang Toronto Raptors 95-94 para may tala ang pang-12 sunod na panalo ng kupunan sa NBA. Balita sa Ibayong Dagat. Umabot na po sa 130 ang nasawi sa pagtama ng magnitude 7.3 na lindol sa Halabha,
o Halabja City, malapit po sa border ng Iraq at Iran. Nasa halos 1,000 naman ang sugatan matapos na gumuho ang ilang gusali. Sa mga taga Iloilo ngayong pananghalian, Target Tanay sa Udto. Susunod na kasama si Manager Ronel Sorbito at ang Labugay Boys. Sa DYRI RMN, Iloilo. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Yung Radyo Man, ako po si Buddy Oberas. At Radyo Man, Rod Marcelino, at ito ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. In pamasahiyan mo, nan ka upas to balat, ang gapoy thank you, nayari ka. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 12:21. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. Yeah! Tita Ronnie din! Kasama mo dito sa Ay sa Tanghalian. Halika, makiparty ka sa akin ngayong Monday. Para ang Lunes, maaga kong nagising. Pumunta ko ng palengke kasi may gustong bilhin. Balak ko kasi that time magluto ng crab or meat. Pero oops, wait a minute, ako pala ay nagda-diet. So ako ay nag-isip kung isda or gulay ba nang may biglang umeksena. Inalok ang tinda niya, siya daw po ay si Jelay. Siya'y tindera ng gulay, kinausap niya ako. At ang sabi sa akin ay gusto mo bang i-try ang tinda kong pechay? Ito ay masarap, di ka mauumay. Ang tinda kong pechay, sariwa't pamatay. Sa sustansya niyang taglay, di ka mananamlay. Nako, best of friends, sino ang pechay ang ulam ngayon? May pechay ba ang ulam mo? Well, bagay na bagay, best of friend ang ating Ay sa Tanghalian dahil makaka-relate ka sa ating kwentuhan. Nako, best of friend, napakasarap talaga ng pechay na yan. Pumunta kami ng palengke kahapon, ang dami namin nakitang pechay. Pechay, perfect ka-partner niyan, mga ulam na sinabawan. Ay, sarap. Pechay, perfect yan kapag gagawa kayo ng parang insalada. Yan, insaladang pechay. Nako, best friend ha, alam mo ba, kada pagkain mo,
kada konsumo mo ng Petchay, pwede kang makakuha ng calcium, phosphorus, potassium, vitamin A, at syempre, mayaman din ito sa tinatawag nating iron, magnesium, zinc, vitamin C, thiamine, vitamin B6, and foliate. Kaya hindi mo na kailangang isnabin ang Petchay. Di ka madaling dapuan, kaya gayahin mo ko, Chong. Healthy person. At dahil mababa ang low fat dahil low fat ang Petchay. Alam mo ba, best a friend, kung ikaw ay nagda-diet, very good ang Petchay sa lahat ng mga gustong magpapayat. Ang tinda ko Petchay. Kaya best friend, halika, tumambay ka muna dito sa aking kusina. Ayan, kasalukuyan kasi ako ngayong naggigisa. Nagigisa ako ng Petchay gamit ang sardinas. Ganun lang kadali. Sardinas lang, okay na ako dito. Minsan kasi kapag ganitong mga long weekends, vakasyong and grande, puro karne. Natatamak na, kaya ukilan siya yan palang ugtong. Petchay. Kayo ba dyan, best friend? Ano ba ang masarap ninyong ay sa tanghalian? Nako, pwede nyo nang i-text yan sa akin, ha? 0949-6140-306 at kwentuhang masarap tayo. Kung ako, Petchay. Oo, anong ulam nyo dyan? Text nyo na. Amang ay sa tanghalian, pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Amor is Tita Ronnie. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masiling. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero sa
FM ay aking best friend. You looked inside my fantasies and made each one come true. Something no one else had ever found a way to do. I've kept the memories one by one since you took me in, and I know I'll never love this way again. I know I'll never love this way again, so I keep holding on before the good is gone. I know I'll never love this way again. Hold on, hold on, hold A fool will lose tomorrow, reaching back for yesterday. I won't turn my head in sorrow if you should go away. I'll stand here and remember just how good it's been, and I know I'll never love this way again. I know I'll never love this way again, so I keep holding on before the good is gone. I know I'll never love this way again. Hold on, hold on, hold Tay, totoo ba na ang school nyo nagbibigay galang sa lahat ng dumadaan? Ay, opo. Totoo po yan. Aba, astiga. Halimbawa, pag dumadaan ka, ano naman ang sabi nila? Pag dumadaan ako, ang sinasabi nila, Mabuhay ang mahal na Reyna! Ang klasik talaga. Klasik! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Beautiful life, forever I'll stay by your side. It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful life, 'cause we're standing right. It's beautiful life. Beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful life. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful.
take all this sadness without you. Sorrow for life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. You're the one that never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Tu amor is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Tu amor is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Tu amor, I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. Oh, in my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. 'Cause I am all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. Flowers bloom, the morning shines, and I can see. Oh, amor is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Tu amor is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Tu amore, tu amore, tu amore. That flows down through my veins. I feel the chill IFM, aking best friend. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM, aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop.
Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, ang usapan. Natulog ka lang, kinalimutan mo na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Anong oras na? Ay, 12:46 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Department of Finance. On board is Tita Ronnie. Masarap na ay sa tanghalian kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie po ito. Ano daw masarap na ulam nyo dyan? Nako, i-text mo na yan sa akin. Dahil maya-maya lang, Dear IFM na. Hindi ko na naman maaabutan ang inyong mga text. Oo, kaya habol mo na. Now na, as in, now na. Hashtag IFM, tagupan ang best friend mo. Hello sa'yo, Tita Ronnie. Hello din po ng napakabongga. Kasabay ng pakikinig ko ng IFM. Nako, Tita Ronnie, ang ulam po namin ngayon dito sa Sardinas din. Sardinas po na may itlog. Yun ang ulam namin. Hashtag, ay, sarap naman ang ulam natin. Appear, sabi niyang ganon. Perfect ka partner ng mga ulam natin, sinigang na kanin, diba? Ay, sa tanghalian, ano ba ang masarap na ulam ngayon, Tita Ronnie? Ako naman, ang gusto kong ulam ngayon, sinigang. Parang nauumay kasi ako, tama sa karne. Sinigang na bangus, please. Sabi niyang ganon. Ay, sa tanghalian, hi Tita Ronnie, hello. Ang ulam namin ngayon ay, ano to? Ingkalot. Ayan, kain po tayo, tita. Sabi niya, sige lang po. Baka busog kayo ng bonggang-bongga. Sa lahat ng mga best friends nating sub-sub sa trabaho. Uy, walang pasok ngayon, holiday ha. Pero kahit na holiday, syempre, may pasok pa rin kami. Kaya ang tanong ko, Besh, kumain ka na ba? Nakawag na magpapagutom. Kumain ka ng bongga, ha? Dahil ayokong magutom ka. Mahirap na. Baka magalit ang mama mo. Eto muna. Hashtag IFM. Dagupan masantos si Ugtod. Si Tita Ronnie. Pechay kamatis. With nilagang bangus. Ang ulam daw nila dyan sa may Baldog. San Carlos City. Galing kay Jason. Hello mga best friends natin dyan sa may Baldog. Uy, may kilala akong taga Baldog ha. Oo, ang Salinas family. Hello sa inyo mga best friends natin dyan. Hashtag IFM. Galing naman kay Texter 4139. Hashtag IFM. Ang ulam ko ngayon ay napakasarap pong karinderya episode na naman. Siyempre, Lodi. Ang aking paborito, kilawin. Sabi. Kain po tayo, Tita Ronnie. Ang ulam ko now, ate, liempo. Kaya lang walang gana pag di kita, ituloy mo, anak ko to. Galing kay Texter 4212. Maraming salamat. Ay, sa tanghalian, hi, Tita Ronnie, kain po. Sabi niya, sige lang po, kain lang po. Programang Dear IFM susunod na. Abangan mo ang isang espesyal na kwentong mapapakinggan mo dito lang sa IFM. This is it! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita
Ronnie! Papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita.
paling-paling ng tingin, wala tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahihigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, o giling, Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They are open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Pasko na naman! At dahil season ng bigayan, mamimigay ang RMN ng regalo. Tumutok lamang sa IFM at RMN AM stations para sa updates at mechanics. RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Malapit na! Ay! 1 o'clock na? It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised.
Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. The flowers you gave me are just about to die. When I think about what could have been, makes me want to cry. The sweet words you whispered didn't mean a thing. I guess our song is over as we began. ay aking best friend. I want you to stay, never go away from me. Stay forever, but now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality? And now I must move on, trying to forget all the memories of you and me. But
But now that you're gone, all I can do is pray for you to be here beside me again. Why did you have to leave me when you said that love would conquer all? Why did you have to leave me when you said that dreaming was as good as reality?